Ayun. Ayun. Pabigla-bigla. Good afternoon. Ayan, Sir Matt. Good afternoon. Kamusta ka ulit? Ayos naman, Sir Bads. Good afternoon sa ating mga fellow educators. I hope na nakapag-lunch na po kayo and we hope na busog at kayo ay ready na for this another afternoon session ng ating DepEd LMS. Yes, Sir Matt. So, alam naman natin, medyo kanina, medyo nag-wrap up lang tayo ng ating sessions for the past few days. And then we have the question and answer portion right after that video. And I would like to inform everyone na talagang yung mga teachers natin, our respective schools division office, after that the news sa isang news outlet na about sa DepEd LMS, bumuhos po ang request ng LMS training ng iba't ibang division sa ating bansa. So alam natin, so nagsisimula na talaga tayo sa digital rise. Although we started it already, ngayon makikita natin na talagang tinatanggap na ang ating DepEd Learning Management System. Primarily because siguro nakita nila yung kagandahan ng LMS na meron tayo ngayon. Exactly, Sir Bad. So nakita nila yung value ng ano ba yung mga features ng ating LMS na hindi ito mahirap pag-aralan at hindi ito mahirap din para sa ating mga learners. So yung pag-enroll nila na ipinakita kanina ni Sir Mark, na i-simulate kanina kung paano at ano yung procedure, paano mag-enroll ang ating mga learners sa ating DepEd LMS. Ayan. So, napakaganda talaga ng simulation na nangyari kanina, sir, no? Talagang sa teachers, hindi nila kailangan pang i-enroll. Students can enroll. So, ang kailangan lang talagang malaman ng ating mga learners is on how to, on the part of the teacher is to validate yung data ng enrollment ng mga learners nila. Yes, exactly, Sir Bads. And talagang na-mention ni Sir Mark nga na may isang task na gagawin which is parang infomercial or another session para specifically sa ating mga learners and at the same time para sa ating mga parents. Of course, yung mga young learners natin, so definitely mga nanay or tatay, ate or kuya ang mag-enroll sa kanila sa ating DepEd LMS. Yes, tama ka dyan, Sir Match, no? Kasi hindi naman natin ibibigay itong programa na ito nang walang sapat na training o orientation ng ating mga magulang at ang ating mga learners. Kasi alam naman natin, sa panahon ngayon, it's not just about student-teacher relationship. Kailangan involve ang parents, ang guardians, o sino mang knowledgeable others, kung tawagin natin, na pwedeng umagapay at magturo sa ating mga mag-aaral. Kasi alam natin ngayon, we are now entering a new normal na although we have an LMS, hindi rin masisiguro kasi ng mga magulang natin na after that session, nasa LMS pa rin ba yung mga bata. So there's a strict guidance, a protocol to be set by our guardians or our parents regarding this screen time ng ating mga learners. Yes, tama, Sir Bad. So talagang patnubay pa rin ang magulang ang kailangan kung tayo po ay gumagamit ng mga devices and at the same time, yung kumbaga, yung na-establish na, anak ka, ito lang ang gagamitin mo sa phone, ito yung pupuntahan mo lang, ito kung mayroon kang question or may katanungan, nandito lang ako para sagutin niya. Yes, Sir Matt. So talagang di ba sabi nga nila yung values kasi, although we are teaching values through ESP and now the enacted law on GMRC, let's always remember na after that school time, after that session with the teachers, babalik at babalik pa rin talaga yung mga learners sa kanilang mga magulang na kanilang nagsilbing unang guro. And doon nahubog yung values at yung attitude ng ating mga learners. Exactly. So talagang napaka-importante ang gabay ng mga magulang at ang guidance ng ating mga magulang and yung partnership natin as a teacher and parents partnership talaga mas kailangan nating i-strengthen dahil nga talagang katuwang natin ang mga magulang at guardian ng ating mga learners. Sir Mads, no? So ngayon, since pinatutungkulan natin ang DepEd Commons at ang ating DepEd Learning Management System, siguro, let's watch again the infomercial about Aeroplano.
Ayan, Sir Much, no, talagang alam mo, isa sa mga paborito kong, although maganda lahat ng infomercial na yan, isa sa mga natouch ako na stories is etong kwento ng eroplano. Kasi di ba alam naman natin, lagi natin tinatawag ang ating mga kapatid na overseas Filipino workers as ang mga makabagong bayani ng ating bansa. So, biruin mo yun, no? Kasi dati, nagiging problema natin, pag nawala yung mga parents sa anak nila, nagkakaroon ng parang wall na hindi na maasikaso minsan yung anak nila. So with the help of this LMS, with the help of this DepEd Commons, pwede magkaroon ng ng LDR no more. Kumbaga, hindi na magiging issue ang long distance kasi with the DepEd Commons that we have, with the LMS that we have, parents can monitor the performance of their own children at nung kanilang mga mag-aaral na nag-aaral. Tama ba, Sir Match? Yes, tama Sir Bad. So, relate na relate ako dyan dahil ako ay dating OFW. So, talagang bukod sa homesick, ay talagang lagi mo naisip, kamusta na kaya sila doon? Anong ginagawa nila? At but because of technology, ito nga, mas mura yung tawag. Dati kasi mahal ang mga way back 2005 at talagang mahal ang pagtawag yung mga cards. Pagtatawag ka sa pamilya mo from abroad. So talagang challenging noon. Pero ngayon, dahil sa technology, dahil sa mobile device, ay pwede natin matawagan dahil sa internet through communication applications like Viber at Messenger, ay pwede nating matawagan ang ating mga mahal sa buhay at gamit nga yung ating DepEd Commons ay naipakita doon na kahit malayo yung mama or yung magulang, ay naipaparamdam pa rin na nandyan lang ako anak at susubaybayan kita sa iyong pag-aaral. So talagang pinakita doon yung power ng mga magulang natin, mga parents natin na umagapay sa kanilang pag-aaral. So hindi pwedeng, DepEd Commons, yan na yan, tapos na. Hindi. Sabi, nandiyan pa rin yung magulang or si teacher na talagang umaalalay sa kanyang anak at sa kanyang mga learner. Yes, Sir Match, tama ka dyan. No? Talagang alam mo yun, with the help of this technology, nawawala yung distance, nawawala yung problema natin with regarding dun sa distansya natin sa ating mga anak at sa ating mga kapamilya kasi talagang technology helps us a lot and pinaglalapit tayo ng teknolohiya. Alam natin, marami tayong pwedeng gamitin, marami ang pwedeng maibigay sa atin sa paggamit ng technology, but we need to remember na sa paggamit natin ng technology, meron din tayong responsibilidad at tungkulin na dapat gampanan o nagampanin natin sa ating mga anak. So we need to utilize technology, we need to utilize LMS, Commons properly so that it will serve its purpose. Kasi pag nagkamali tayo na paggamit dyan, mababaliwala yung purpose ng mga platforms na yan. Yes, Sir Bad. So kaya ang ginagawa ng ating Educational Technology Unit ay talagang ma-inform at talagang matutunan hindi lang ng ating mga teachers but also ng ating mga learners at parents and guardians natin kung paano nila ma-utilize ang ating DepEd LMS. Yes, Sir Mark. So ayan, talagang napakaganda at napakaayos ng ating mga platforms na inahatid natin sa ating mga mag-aaral. And I think ready na siguro. I'll be discussing now another feature of this LMS. So allow me to share my screen, Sir Madge, and go, Sir Bads. Visible na, Sir Madge? Yep. Okay. Ayan, loading. Yan. Okay na. Okay, so this is now my course. So nagawa lang tayo ng panibago. So please bear with me if medyo nagkakaroon tayo ng problem sa paglo-load kasi medyo nagkakaproblema lang tayo sa internet. But ayan, gumagawa ko ngayon ng course ko. What we will be doing right now is how to integrate URL link or yung mga pag-upload ng HTML file sa ating DepEd Learning Management System. All right, take it away, sir. Thank you, sir.
Okay, so ayan, inaano lang natin ang ating LMS. Inatay lang natin mag-load. By the way, when we talk about integration, kasi when we talk about inserting links, URL links, and HTML file, marami tayong pwede pagkuhanan. For example, yung YouTube link, ilalagay natin siya. For example, you have your file na nakastore sa ating Google Drive. So, pwede natin siyang i-link. If you are using Kahoot and quizzes, pwede natin siyang i-link dito kay LMS. Kasi, di ba sinabi naman sa LMS more of, ano siya, asynchronous. Kumbaga, we will provide our learners with all the resources na pwede nilang gamitin para mas matuto sila. So, ayun yung aanahin natin. That's what we're going to do right now. Hintayin lang natin. Ayan. So this is my course. I have ayan, so this is my course, mathematics. And then I'll turn editing on. And then for example, since this is my first one, I'll be using week number 1, August 24 to 28, 2020. Enter. So I'll be using this one, and then the first thing that we need to do is to add a link. So, add activity. Click lang natin siya, and then there are plenty of choices on the right side. So, we just need to pick one. We need to pick URL. And then you put the name. For example, number 1 is your worksheet number 1. So, you need to put the URL. So, my first demonstration will talk about how to integrate files from the Google Drive. So, halimbawa, ito po. So, ayan. For example, ito po yung aking gagamitin. Halimbawa, ito. E-book materials. So, di ba dito, pag kinlik natin siya, ilalagay lang natin, link, get shareable link, and then lalabas yan. Again, get shareable link. And let's wait because this one will provide us with the link. And then this one, kung papansin niyo po, we have copy link. Simply copy the link. And then go back to your LMS. So, ayan po, we have here our external URL, sorry, and then paste it here. And then paste. Then you have this one. Kapag okay na, save and return to course. Now you have your first one. Your first URL activity, naka-link. We are done with Google Drive. The next thing that we need to do is to add another activity. For example, I'll add another activity. I will choose link again. Ayan. And then, for example, number 1,
Seat work number 1, for example, finding the surface area of a cube. So I'll just put it here for the sake of this webinar. So I'll be integrating our quizzes or any other online assessment applications na pwede natin gawin. So I'll be utilizing this one. This is the DepEd Commons. So I'll use grade 4, for example. Grade 4. For example, lang, and I'm teaching mathematics. And then this one, I'll be using this online reviewer. Go to link. And then okay. Ayan na. Let's wait. Lalabas na siya. So ito na po yun. Ang kukopyahin natin dito is the URL link. This one, nasa taas. Oops. Where's that? Yeah, this one. So, i-copy nyo lang, and then go back to your LMS, and paste it here sa ating external URL. Once na nandiyan na tayo, yan ang pinakamahalaga, click Save and Return to Course. And then we have our 2 activities na nakalink through URL. Let's have another one which is linking a YouTube file. Add an activity or a resource. And then again, URL. So for example, lalagay ko rito ay instructional video number 2, ay number 1. So for example, ito, I'll be using this, the advanced OER phase. Copy lang. And then again, paste it here. Paste it here. And then you have now the 3rd activity. And ayan na. So we have our 4 activities na ang ginawa natin ay nagli-link tayo. So ang gagawin natin ngayon, let's try to see this one. Worksheet number 1, for example. Ayan, pag-click ng learners natin, pupunta siya dun sa drive na pupuntahan niya. So, pwede nyo lang i-download yung file natin na nakalagay dyan sa drive na yan. Another one. This is linking from LMS to our Google Drive. Another one is we have here, nilink natin siya sa ating online assessment apps, which is the quizzes. Oops, parang, wait lang. Copy. So, medyo nagkamali ako na na-copy ko. So, you can edit this one. Edit settings. And then, paste. And then, okay na siya. Save and return. Sorry, ang na-copy ko is the link or the URL of the DepEd Commons. So, I'll click this one. I-right-click natin and open link in the new tab so that a new tab will appear. And then, ito na yung magiging environment ng ating learners. Ayan. Nakakapag-play na sila ng quiz. And then yan, integrated na siya. So this is the beauty of having your LMS that can be integrated to different platforms po natin. And let's have this instructional video. So if you're going to observe, pag kinlik ng mga learners natin yan, mag-open ngayon yung isa pang nating file na video. So it is an all-in-one an all-in-one platform wherein you can add, you can integrate. Live session, automatic po nagse-save po itong video po natin. Ayan siya. So, lumabas po yung video na ating nilagay. So this is how we integrate URL sa ating LMS. So paano po pag HTML file? For example, I have here my HTML file, this one. This is a crossword puzzle, ayan. Instead na ilagay mo yung file
and then sasagot yung mga learners, di ba? Ang gagawin na lang natin is that you go back to your LMS, add activity again. After adding activity, click File. Click File. And then, for example, number 1, crossword puzzle number 1. So, you put your descriptions. It's up to you if you would like to put some description. So, ako, wag na lang, hindi na ako maglalagay ng description. I'll upload the file. First is you need to locate the file. For example, nasa desktop. And then you locate your HTML file. Ayan po. This is our HTML file. This one. And then, enter lang siya. And then, upload this file. You wait, and then, ayan, pag lumabas na, ibig sabihin, okay na siya. Save and return. And then, ayan, nailagay na natin siya. Ano yung magiging view ng learners natin? Pag kinlik niya to, ayan. Ano kagandahan nito? Hindi mo na kailangang ibigay sa ating learners yung file mo ng crossword. Kasi embedded na siya sa ating LMS, then pwede na magsagot yung learners natin. For example, ito, number 1. A solid with 6 congruent faces. Ang sagot ay cube. Then enter. So, ang mangyayari, sumasagot na yung mga learners. Another one, number 4, is a figure that has depth, width, and height. 4 across, space, figure. Enter. Down. Irregular quadrilateral. So, sasagutin natin yan. Medyo ano lang siya. Square. Enter. Another one, 2. Also called faces. Facets or side. Faces. Enter. 3. Vertices. Or vertex. Pwede baguhin ng learners yan. And then, last one is yung number 5. Kiklik lang ng learners yung number, and then lalabas na. Edges. Now, tapos na yung mga learners nating sumagot. Pwede na siyang mag-check niyan. Kasi ito ay self-paced learning. Check niya, and then you will get your result. Correct. Job well done. Your score is 100. So, kagandahan nito, bakit namin ini-integrate ang crossword puzzle sa ating LMS? Gusto naming ma-realize natin na yung tinuturo namin before, yung Wondershare, yung crossword puzzle, yung ating comics creator na HTML din ang format, yung ating ebook, hindi siya yung basta-basta lang binigay na individually magagamit. Pwede rin natin siya ma-integrate sa ating learning management system. So kung papansinin nyo, no, yung flow ng training namin, we provided you ng mga resources, ng mga applications na pwede nyong magamit. We started with the basic, advanced, proficiency. We provided you Photoshop and some other applications. We also discussed powerful applications or powerful edu apps for our teachers na pwedeng magamit. And yung pinakadulo na, we are introducing to you LMS. This LMS will help us to collate and to store our resources sa isang secured place. And that place is the DepEd Learning Management System. So ito po yung kagandahan niya. On my session, I was able to impart to you how to insert URL and how to insert HTML file sa ating learning management system. So Sir Madge, baka meron silang tanong? Siguro tingnan natin kung meron silang mga katanungan at masasagot natin kaagad. Hello, Sir Madge. Hello, Sir Buds. Ayan. So, tingnan natin kung may mga tanong sila. Yes, Sir Buds. Ayan. Hanap tayo ng tanong. Hanap tayo ng mga tanong.
Ayan, Sir Buds, can we integrate word wall? Sabi ni Ma'am Helen Mojica. Ayan. Honestly, I have a word wall account. Sige. Sir Madge, anuhin natin yan. Titignan ko muna ha. Sige, sir. Nung in-integrate ko si word wall kasi, si word wall po kasi medyo may restriction siya. Kailangan may account muna yung learners natin doon. Kasi maganda rin yung word wall para para sa mga interactive HTML format din na file. So ayun. Medyo nung nakaraan tinry ko siya, meron siyang kasing restriction na kumbaga parang ang mangyayari, kailangan mo munang may account muna yung learners natin bago niya ma-access yun. Alright. So yun sir yung limitation niya na hindi siya yung direct link. Kailangan may account. Yes po. Ay. Pero pwede. Pwede siyang hyperlink. Pwede i-hyperlink. Later try natin, Sir Match, kasi nire-recover ko yung account ko. Alright. Sige, hanap tayo. Ito, may sir, may question po, hindi related sa LMS. Yes, sir. Sabi ni Mami Stacy Agustin, Sir Buds, ang laki po ng pinagbago ng mo. Ano pong secret ng clear skin regimen mo now? Ano lang yun, ma'am, tiwala lang. Sabi nga, pag hindi na kaya ng siyensya, daanin mo sa teknolohiya. So, yan lang po yan. Meron akong ginagamit ngayon, so, ayoko na lang sabihin kasi baka may pinopromote. So, may ginagamit lang ako and I see it effectively. So, medyo okay naman siya. So, hello, Sir Ariel. Ariel. Alright. So, ayan na. Ang sekreto lang ay maging positive, sabi ni Sir Buds. Yes, positive lang dapat. Yes. Ito, sir, si Ma'am Kathleen Cabras. Wow, may I ask a sample file of that crossword puzzle? So interesting po. Ganito man. So, yun nga po kasi ito po yung parte ng aming basic OER. So, siguro mamaya ma'am, isi-share po namin yung link. Hot potato po yung ina-download po natin. Sige. Will you allow me, Sir Match, to demonstrate the hot potato? Go, sir. Wait lang, sir. Open ko lang. So, habang ino-open mo yan, sir, pagbati from NY Lawu, Marawi City National High School. Di ba? From Marawi. Meron din tayo from Urduha Elementary School from Ma'am Vivian Rosales. Watching from SDO QC, SOSHS, Ma'am Erlene St. Anne. Ayan, marami tayong mga teachers from Caloocan. Of course, this webinar session ay para sa ating mga teachers po ng Caloocan. Although, kahit naman po anong division tayo ay pwede po tayong manood at sumubaybay sa ating learning management system. Ay, Sir Raj, so siguro i-share ko na, no? Okay sandali lang po. Sandali lang Go, siya, sir. mga 3 minutes lang. Go, sir. So, this is the application, the J-Cross. You click J-Cross. Ayan. So first, you need to add the title. For example, cities in National Capital Region. To be able for you to add the word manage grid and then automatic grid maker. I'll be using 6 lang siguro. For example, yeah. Pasig, Mandaluyong, Pasay, Makati, Manila. Ayan, 4 lang. And then, 5. Click make the grid. Ngayon, we have now our grid. Ang kulang na lang po natin dyan is what we call the clues. I-click nyo lang yung add clues here. And then, for example, Mandaluyong. Halimbawa, Mandaluyong is Menchi, Honorable Menchi Abalos. Add. Okay. And then, click ulit si Pasig.
Honorable Vico Soto. Add again. Manila, Honorable Isko Moreno. Again, and then Makati, Honorable Abby Binay. For Pasay, Honorable Emmy Calixto. And then, pag okay na siya, click OK. And then, you can customize this one. Pwede nyo pa i-customize yan dito, option, and then configure output. Yan, pwede nyo siya ma-customize with the prompts and feedbacks, buttons, and appearance. Yung appearance, anong gusto nyo itsura. Pwede nyo baguhin kagad dyan sa color palette. Okay, so nakita nyo naging pink. So, I'll use blue here. Kagandahan dito, automatically naglalabas siya ng output. O nababago niya kagad. I'll be using blue. Okay. And then, okay. File. Once, we have two options. Save natin siya, save as. Ang mangyayari, ang lalabas lang ay J-cross. Halimbawa, NCR. Ano tong NCR na to? This is editable file. Ito yung pwede natin i-edit pag nagkamali tayo. Next, click ulit file, create web page, standard format. And then, pag sino HTML file na, ito yung i-upload natin. NCR din, and then save. And then, after that, balik tayo kay LMS. Na-save na natin siya. Asan yung sinave natin na yon? Nasa desktop na siya. Ito na siya, yung NCR. Pag in-open natin, ayan na po yung ating crossword. And then, i-integrate na natin siya ngayon sa ating LMS. Ayan, halimbawa, add ka uli. URL. No, not URL. File. Add file. Add file, and then change the name. Crossword puzzle. Number 2. And you choose the file. Nasa ating desktop. And then upload this file. And then save and return. So naipasok na natin siya. Yung tanong ni ma'am kanina sa word wall. This is my word wall account. Ito po, meron pong ginawa ang aking wife dyan. And then, ayan, pwede nyo i-embed. Di ba, ayan, embed. May lalabas dyan. Ngayon, since URL tayo, ang i-click natin ngayon, ito nasa taas. Copy. And then after nyan, add an activity or resources. And then URL. Word wall number 2. Halimbawa, number 2 natin yan kasi naglagay na ako ng isa. Paste lang natin yung URL and then save. And then automatically, dalawa na siya. Right click, open link in the new tab. Etong crossword, pag kinlik natin, dyan na, lalabas na siya dyan. So, na-integrate na natin yung dalawa. We have the crossword puzzle na tanong ni ma'am, and then, yung isa na word wall, ayan na, may activity na yung mga learners natin. For the purpose of this webinar, pakita lang natin ano kasi word wall. Ito halimbawa ng word wall. It is a game show format, an interactive format na may tanong. Ano yung title daw niyan? 3 Little Pigs. So this is good thing, this is the good side of this word wall. So maganda siya, interactive din siya. So ayun,
I hope nasagot natin sa dalawa nating tanong. Sir Madge? Yes, Sir Bag. So thank you for answering that query. So I hope na malinaw sa ating mga teachers na pwede po ang link ng word wall and at the same time yung pinakita na output natin sa basic OER from JCross ay pwede natin i-integrate. Yan, Sir Yes, Bats, sir. may question si Ma'am Christine Loraes. Sir, this LMS is only inclusive for SDO Caloocan. I think exclusive naman po. If we're going to use this in other region, are we allowed to access it? Thank you. Ayan. So, ayan po. Kaya lang po natin na ilagay yung exclusive for Caloocan plus Piñas and Tuguegarao. Kasi sila po sa ngayon yung may request po ng training. Pag po nagkaroon po ng request, for example, sa SDO Antipolo, halimbawa lang po, nag-request sila, then, doon pa lang po kami maglalagay ng account. Kasi hindi naman po namin pwedeng punuan ng mga account kagad yan nang wala pong request. All of us, lahat ng school division offices, lahat ng region ay magiging bahagi ng LMS. Iniintay lang po namin na kasi naiintindihan po namin na bawat region, bawat division, meron po silang mga learning continuity plan and part of this learning continuity plan ay yung plano nila kung ano yung mga gagamitin nilang platform. So, for example, sila Caloocan, sila Piñas, si Tuguegarao, nakita nila na, ay, pwede to, titingnan namin muna. So, nag-request sila ng training. In short, pwede po ma-access to ng ibang region, ng ibang division offices, basta po, magre-request po ng training kasi once na nag-request po ng training, doon po ide-deploy po yung account ng mga region. Kaya kung papansinin nyo po, kung nasa region 3 ka, region 4 ka, makakagawa ka ng account, pero hindi ka makakagawa ng course kasi kailangan muna ma-establish yung protocol. Kanina, tulad yung sabi ko kayo na Sir Madge, no? Dahil dun sa balita kagabi about DepEd LMS and DepEd Commons, dumami ang request. Honestly, sunod-sunod ang request na hinahandle ni Sir Mark. Kaya nga, honestly, kakatapos na Sir Mark na meeting and binigyan mo natin siya ng enough time para makapag-lunch. After ni Sir Mark, ako lang na magla-lunch kasi sunod-sunod talaga ang mga trainings at ang mga aktibidades dito sa central office. Kaya nga, namimiss ka na namin, Sir Mark. Sir Mark Hamisal, hopefully next week, nandito na. So, ayun ma'am, walang restriction, basta mag-request ng training, then ide-deploy namin. Yes, ayan Sir Bads, sabi ni Sir Jeff Rias. Sir Bads, free po ba ang hot potato software? Yes, definitely. This is an open source software, libre po siya. Later siguro sir, no, habang nagdi-discuss si Sir Madge, pwede nating maibigay yung link ng mga installer natin. Yes, correct. So, ayan, sabi ni Ma'am Gloria Chua. Good afternoon po. Kung gagamitin ang word wall, ano po ang possible na account na gagamitin? Maraming salamat po. Yun nga po ma'am, kasi ako, nagamit ko si word wall kasi nakalogin sa akin is yung account ko sa word wall. So, hindi na siya naghanap ng authentication. Noong nakaraan kasi, sinubukan namin gamitin si word wall, hinahanapan ng account. So, ibig sabihin, kailangan magkaroon din ng account yung mga learners natin doon. Yun talaga yung restriction niya, ma'am. Right. sige, Ayan, Sir Bads. Sabi ni Ma'am Lelhen Doong, gandang hapon po. Tanong lang po, especially po sa mga primary levels na mga parents ang mag-open ng account ng mga anak po nila. What if nakalimutan nila yung username at password? Kanino po sila hingi ng help para po doon? Salamat po ng marami. Okay, Sir Mark. Kung papansinin nyo, sir, ito ha, i-demo natin yung hindi na pala. Pwede po kasi, halimbawa ako, honestly, makakalimutin ako ha. Papansinin nyo, dun sa interface ng ating LMS, may nakalagay doon, forgot password. Kaya mahalaga po na yung ilalagay po natin o ilalagay ng mga learners natin ng email ay ay authentic, yung gumagana talaga. Yung primary levels natin, sir, walang email yung mga learners ko. Pwede bang yung sa magulang? Pwede po. Basta meron lang tayong ways and means para ma-verify natin yung account at pwede nating ma-recover. Kasi ako, honestly, nakaka-4 na ako.
Nakaapat na ako na reset ngayong araw dahil nakakalimutan ko. Oo, kasi Ayan. talagang, Sir Buds, magiging hassle yan just in Opo. case na kung nakalimutan nga ni parent or ni learner yung kanyang password. So, siguro na-mention natin yan din kanina ni Sir Mark na meron tayong kahit sa school level ay pwede doon po mai-reset ang inyong password. So, just make sure po na ang inyong email ay nag-work. So, definitely, infomercial at yung tamang impormasyon, training para sa ating mga parents at learners ay talagang gagawin talaga natin para hindi natin makalimutan. Ayan, may pinapakita sa screen. Ayan, sige sir. Ikiklik lang natin yung your username and password. Ayan. Yes. Pag click yan, meron tayong dalawang sasagutan. Either the username or the email address. Susubukan natin pareho. Okay, for example, username muna, Sir Raymond, username, and then you put your email address. And then, sa baba, search. No. Wala daw. Ayan, siguro isa lang muna. Okay. So, sige, ako siguro. Papakita ko yun sa akin. Ayan na. Wait lang. Wait lang po Ganyan po talaga kapag live. Medyo meron tayo. Ayan. May maganda yan, Sir Buds. At least nakikita natin kung paano talaga kung tayo mismo po ay magre-reset. Yes, sir. Gagawin pala, pipili ka lang kung through username or through email address mo gusto i-reset. Si Sir Raymond, ang pinili niya ay email address. And then continue lang, isa-send yung verification doon sa ating email na pinrovide. So Sir Raymond, will you please ipakita mo nga sa amin yung email para mapakita natin na talaga nabe-verify? Ayan, itay lang natin Kasi ako talaga, 4. So, hintayin natin. Pero hindi natin sinasabing gayahin ako na 4 Talagang, di ba ang advice natin lagi ni Sir Mark, pag gagawa tayo ng password, isulat sa papel. At siguraduhin secured, walang ibang nakakakita. Yes. Alright, so habang inaantay natin ang demo, pagbati ni Ma'am Vicky Diala from Maypajo High School. Kamusta po kayo? Good afternoon po from Kaibiga Elementary School, SDO Caloocan, from Sir Alan Salunatin. So, good afternoon po sa inyo. Alright, so we hope po na kayo po ay nandyan pa rin at may reading tubig just in case kayo nauuhaw. Ayan, pagbati from Science City of Muñoz National High School, Annex from Sir Edgar Sinagu. Sir Bats, ayan, sa email. Meron na. Dalawa yan Minsan pumapasok mo sa inbox mo, minsan pumapasok sa spam. So, kadalasan kasi pag spam, medyo kino-question natin yung yung validity nun. Pero dahil ito ay trusted naman, doon lang talaga siya minsan nagpupunta sa spam. Ayan, kay Sir Raymond, paki-zoom nga, Sir Raymond. Ayan. Zoom pa po, hindi po nila makita. Ayan. Ayan, very good yan. So, mapansinin niyo po, meron pong pinadala na link. I-click lang po natin yung link. And then, yung new tab will open. And then, that's the time na ilalagay nyo yung new password nyo. So, for the sake of this webinar, ayan na lalagay ni Sir Raymond, pero hindi ko kailangan malaman. Ayan po, lagayin ko po si Sir Raymond. And then, lagi tatandaan, ang password, dapat tayo lang ang nakakaalam.
And also, Sir Buds, masanay din tayo talaga na ang password natin ay may alphanumeric at non-alphanumeric para talagang mas strong yung password natin. Yes So po. hindi birthday lang, hindi yung number, yung madaling alam mo yun kasi mga hacker, mga ano rin ngayon, Yes. basta nag-fill out ka ng form, magde-decipher na yan, last 4 numbers ng birthday mo, mga ganun. Ayan, so after ng save changes, yan, automatically, naka-access ka na, ibig sabihin, na bago na yung iyong password. So again, thank you very much, Sir Raymond Kasama, for demonstrating to us how to reset the password. Alright, so definitely hindi mahihirapan si teacher kasi nga may feature sa ating website, sa ating DepEd LMS if you forgot your password and username. So para mas ano rin talaga, mas ma-prevent din natin yan na makalimutan. So talagang hanap tayo ng pwedeng secret natin na lagayan at kung saan natin pwedeng isulat, no? Yung mga ganun na Yes. at lagi nating matatandaan. So para hindi rin hassle, Sir Buds. Yes, Sir Mark, tama-tama yan. No? Doon naman sa iba na sinasabi nila na nare-reset din naman yan. So, let's always remember na wag nating isipin yon kasi kung iisipin natin yon, hindi tayo magiging responsable dun sa mga account natin na gagawin. So, kailangan let's be responsible enough, lalo na yung mga learners natin, kailangan natin i-inculcate sa kanila yung value nung kailangan lagi nila matandaan yon. At yung kasi it's a form of simple responsibility sa ating mga learners. Kasi ayun yung magiging access nila sa lesson kung sakasakali po. Exactly, Sir Buds. And also, it's a life, kinukonsider ko for me, it's a life skill. Lalo na yung pag-create ng password. Kasi talagang marami tayong may encounter na kailangan natin mag-create talaga ng strong password para protektahan hindi lamang yung ating personal information but also kung pera na yung pinag-uusapan, kung may pera na involved at ito ay mawawala na parang bula dahil lang sa nakalimutan or pwedeng na-hack ang inyong account dahil nga sa hindi strong yung password na pinili mo. Yes. So, Sir Buds, may question tayo. Yes, from Ma'am Jen Mayores. Halimbawa po teacher yung parent at may account na po. Okay lang po ba na ipagamit ko sa anak ko or I need to make a new account para sa anak ko? Basically, ma'am, yes po. Kailangan po talaga account po ng ating learners yung ating gagamitin. So, kung mayroon po tayong anak, halimbawa teacher ka, and then hindi naman po nararapat siguro na ipagamit po natin yung account natin. So, dapat bawat learners ay magkaroon ng sariling account because ang paggawa naman po ng ating account ay free and off charge. Yes, Sir Bud. Siguro inaano rin ni Ma'am, halimbawa bata pa yung learner niya so hindi rin talaga email address nung anak niya. So pwede siguro yung personal Gmail po ninyo para yun po yung i-register ninyo para sa inyong anak. So it is a case-to-case basis kung ano yung magiging sitwasyon. Question next. Ayun, at ang lalabas doon sa class record ng ating teacher ay yung pangalan ng parents kung sakasakali. Yeah. Ayan, from Ma'am Felizarda Chan. Good PM po. Hirap po sa parents na pupils makasunod. Hirap sila sa pag-follow at pagpasok sa mga link kasi nakadata lang daw po sila. Sa mga may capable po, okay naman. Kaya di po lahat makaka-comply. Ayun po. Ito na po na sinasabi namin beforehand, there's an ongoing negotiation between the DepEd and our telecommunication partners regarding dun sa whitelisting, magiging whitelisted na ang DepEd LMS. Ano nga po bang ibig sabihin nito? Kung nakapag-access ka na sa DepEd Commons, pwede mo magamit yan miski wala kang load. Basta naka-on ang mobile data mo. Ngayon, ganun din yung plano natin sa LMS. Pwedeng ma-access ng mga learners ang LMS miski wala siyang mobile credits. Sa ngayon, required pa na may internet. Pero, minsan, darating ang pagkakataon na mawa-whitelist na rin siya and available ang ating Moodle application sa Play Store na meron siyang capability na maka-download ng lesson and topics gamit ang CP at offline siya. So, yun ang advice sa atin
ng ating technical team from the back end. Thank you, Sir Mark Wow, Anthony and Sir Raymond kasama. that's good to know. So, ibig sabihin, once ka lang magda-download and then after mong ma-downloads online, ay pwede mo nang magamit offline. Yes, Sir Mark. So, yun ang kagandahan. Ginagawa natin lahat for the sake of our learners. Dahil alam naman natin, lahat tayo naninibago sa nararanasan natin ngayon. Yes, Next and question. also yung sabi Yes, ni sir. Ma'am Felizarda, Sir Bads, na Yes po. yung mga parents natin ay mahihirapan makasunod. Sabi nga ni Sir Mark C, talagang magiging intensive din ang ating mga infomercials at mga commercial sa DepEd TV channel na kung saan ituturo sa ating mga guardians, sa ating mga magulang, at sa ating mga learners kung paano nila gagamitin ang DepEd LMS. Yes, tama dyan, Sir Madge. And meron tayong isa pang tanong. Ayan, Sir Bads. Good po, sana po merong choice of language ang LMS interface para mas madaling maintindihan at manavigate ng lahat, both parents and students. Salamat po. Mhm. So, I think ano lang naman kung yung mga learners natin at yung mga teachers natin ay meron ng mga account, ay mga parents sa Facebook, parang ganun lang din. Pwede naman i-type ni teacher yon using the mother tongue. So, yun po, yung content. Alright. Ano ba tinutukoy dito, Sir Madge? Yung interface ba? Yung pagpasok dun sa login page o yung mismong content na ni LMS? Siguro i-consider natin yung dalawang ganong factor, Sir Bad. So halimbawa, ang gusto siguro ni Ma'am parang sa Google, yung 'pag nagse-search ka puwede nagiging Tagalog yung mga settings. So that will be another, sa back end ng team natin 'yan na ipo-program 'yan just in case, available. We hope na maging available kung sa tingin ninyo ay mas mapapadali kung ito ay naka-translate sa Filipino or Bisaya kasi yun yung mga common natin na language, Sir Pat. Yes, at saka yung nasa-set na sa browser, Sir Madge, ang pagkakaalam ko. And meron pang isa, yung kasing content-wise ng LMS natin, customizable yan. Nako-customize yan ng ating mga teachers. So, yung mother tongue gagamitin nila, pwedeng-pwede po yung magamit. Yung content, yung interface na lang ang titignan natin, pero according to our backend team, pwede naman yung iset sa ating browser. Di ba, minsan, Filipino language yung ginagamit sa Chrome, sa internet. So, yan, lahat customizable. Pero with regards to the content, pwede yan naka-mother tongue lahat. Yes. So yung mga menu natin, I believe si teacher pwede niyang palitan at pwede niyang iset sa mother tongue. Yep, correct. Yes po. Alright. So may question ulit si Neil, Ma'am Neil or Sir Neil Mouth. Gmail account lang po ba mga sir ang allowed sa pupils para maka-access sa DepEd LMS? Thank you po. Nasagot na to kanina, Sir Bad. So hindi lang Gmail ang account ang pwede sa mga parents. Yes, Sir Mark, para learners. makita natin talaga yan, let's have a short demonstration about creation of account. So sabi ko inyo pag may mga tanong kayo, we can answer that right away. So now we will try to demonstrate how to create an account using different emails na hindi lang nakakulong sa Gmail. Ayan na po sa screen natin. Kiklik lang natin dyan, new account. Yung translate pala, ang dinedemo ni Sir Mark Anthony Papa. So, dinedemo ni Sir Mark yung translate. Browser yan? Hindi lumalab. Wala pa. So habang naantay natin yan, pagbati muna from Sir Roger Puzon. Good afternoon po from Cagayan Valley. Hello po mga ma'am and sir. Okay na Sir Buds. Ayun, nagbago. Mga kategorya ng kurso.
pag-access sa platform. Nakalimutan ang iyong username at password. Right. So happy watching from Cagoran Elementary School, Lalio Central District, Division of Cagayan from Ma'am Lily Abiog. Ayan Sir Buds, may question tayo. From Rosalinda Paraon, di po ba pwedeng si teacher na lang ang gumawa ng email address ng mga bata? Sir Buds, nakamute ka po. Madge, pwede naman yun, ma'am. Kaso nga lang, let's face the reality na kung gagawin natin yung account ng mga learners natin, it will take us time. Medyo, medyo task yan on our part. Siguro, kaya nga medyo in this new normal, mas pinaiigting natin yung teacher-parent relationship So para medyo gumaan-gaan yung ating trabaho. Pwede naman, it's your choice. Wala kaming nire-require. Kung gusto nyo gagawa sila, okay lang. Kung gusto nyo kayo ang gagawa, okay lang din po. Sir Pops, ayan na. So ayan, papasilin nyo po, ayan na, naging Filipino na po ang ating mga pananalita sa ating account. So, alright, so it's a browser yan, Sir Buds. Yes. I think, Sir Madge, tapos na siguro tayo muna sa ating mga question and answer. Babalik tayo mamaya para sa ating pagpapatuloy ng ating session. At this point, narito na po uli ang ating speaker for this DepEd Learning Management System webinar. That's all welcome, Mr. Mark Anthony C.C. Hello, Sir Mark. Hello. Nakakapagod. Nagrereklamo hindi ako nagrereklamo, sabi ko lang nakakapagod. Galing sa isang meeting, magmamadaling kumain, and then attend ng isang pang meeting. Ayan. Anyway, to our participants currently watching, wag po kayong malilito when we talk about learning management system kasi ito po ay ang learning management system ay para po sa lahat. So kapag tayo po ay nag-create ng emails, importante po na we give that one leeway to our learners. So pwede nating gabayan sila at kami po, maglalabas po kami ng guidelines kung ano yung proper way na paano po sila mag-create ng account. At gaya ng aking nabanggit, it will be easier for them if we are going to guide them along the way. Ayan. So ako ay magpapatuloy sa aking presentation o sa aking pag-explain ng ating pong learning management system. Kaya allow me again now to share my screen. Ayan. Take it away. Thank you, Sir Madge. So kanina po, aking ibinahagi sa inyo kung ano ang nilalaman ng ating learning management system. Gaya nito na inyong nakikita, pwede tayo mag-upload ng mga materials gaya nito. Now, other than that, we could also check our participants. Sabi ko nga kanina, tayo mismo ay may kakayanan kung paano natin to ilalagay. So, there are some tasks kung saan kung tayo ay mayroong mga sections na hawak, yun po ay makikita rin natin by putting our participants utilizing the access code. At huwag po tayong malilito doon. Okay? So gaya po nito, nagbigay ako ng halimbawa kanina. Ako rin po ay nagbigay ng example kung paano ma-access ito ng mga learners kung sakaling nais po natin na magkaroon po sila ng access sa ating mga materials. All of these things are actually very easy. Tandaan po natin na unang-unang gagawin ng teacher ay kinakailangan mag-create ng kanyang account. Pagkatapos niya mag-create ng kanyang account ay kailangan po niyang i-link doon ang kanyang mga learners. Ngayon, ang tanong ay, Sir Mark, paano po kaya ako makakalikha ng materials coming from one course to another? Ipapakita ko po sa inyo ngayon yon. Okay? Naalala niyo po kahapon, at nung isang araw, ginawa po natin itong course na ito. Okay? Oops.
Gumawa tayo ng course kung saan inilagay natin lahat ng mga self-learning modules, naka-organize siya ng isang structure at maraming tanong na, Sir Mark, paano po namin to gagawin sa isa pa naming klase? Kailangan ba namin itong ilipat na isa-isa? Kailangan ba namin itong kopyahin? Kailangan ba namin ulitin lahat ng inilagay namin? Ang sagot ko po dyan ay hindi po. Ang kinakailangan lamang po ninyong gawin ay i-import po ang inyong mga material. So ganito po siya ini-import. Tignan niyo pong mabuti yung aking gagawin. Una, kinakailangan ay kayo ay nakalikha na ng inyong mga courses. In this way, ay makakapag-import po kayo. Sa akin pong course, tignan niyo po itong mabuti ilang courses sa akin naka-enroll. 1, 2, 3, 4. Ibig sabihin lahat po ng ito ay pwede ko pong lagyan o i-import yung aking mga kagamitan. So, this is grade 5 AP. Kung sakaling gusto ko pong ilagay yan sa iba pang mga sections, ay kaya ko pong gawin. Tignan niyo po. First step, click this one. Next, click import. So yung gear, pinindot, susundan ng import. After clicking import, hahanapin mo kung saan ka naka-enroll. As teachers, lahat ng yan ay ang iyong kinreate na mga material. Since this one is from grade 5 Araling Panlipunan, halimbawa, may Araling Panlipunan class ka rin, pero ito ay galing naman sa iba pang mga subject. Kunyari, itong Bayabas Math ay AP pinili ko siya. And then, I have another section, yung Anaho Math. Pinili ko rin siya. So, you could select only one at a time, gaya ng inyong nakikita. Isa-isa po. Hindi yan pwedeng sabay. So, I will import the contents from grade 5 Araling Panlipunan papunta po dito sa Bayabas Math. After that, click continue. Pagkatapos po nun, makikita nyo po na naka-check po itong lahat. Simply check lang po talaga siya. Ibig sabihin wala tayong papalitan. Click next. After that, ay hahanapin natin kung saan yung gusto nating mailipat. Gaya ng inyong nakikita, tama ba ang aking ginawa? Ang sagot ay mali. Bakit? Ang pinili kong material ay yung lugar kung saan siya mapupunta. Ibig sabihin nun, sa pagse-select natin, kinakailangan ang ating pipiliin ay kung ano ang ating kukopyahin. Hindi ko naman ito kinokopya, ito po yung pupuntahan. So, mali yung proseso. Tandaan, ang ating unang pipiliin ay yung kung saan tayo kukuha ng material. So, balik tayo dito sa grade 5 AP. Bakit ganun po ang aking ginawa? Para ma-visualize ninyo kung paano ang proseso. I'll repeat, import. Unang step, saan ka kukuha ng data? Find a course to import data. Di ba ang ginawa ko, pumili ako? Pero pagpili ko, hindi naman yun ang aking kailangan. Ito ang pupuntahan. So you need to select first kung ano ang iyong course. Ito ang guide. Tignan ang nasa ibabaw. Kung ano ang nakalagay sa ibabaw, yun ang pipiliin nyo. Did you get it? Kung ano ang nakalagay sa ibabaw, yun ang pipiliin nyo para hindi kayo malilito. Click continue. After that, proceed with next. And observe, may napapansin ba kayo? Yan lahat ang aking mga ginawa. Kung gusto kong ilipat yan sa isang section o sa isang group, kinakailangan ko lamang i-select o deselect ang mga ito. Halimbawa, gusto kong lahat yan naka-check. Gusto kong selected, pipili lang ako. Since I want everything to be shared with another section, what I simply need to do is to click next. And after that, I'm going to select kung saan silang mapupunta. Scroll down. Perform import. Hintayin na makumpleto ito. At pag nakumpleto na, ay malilipat natin sa isang activity or one another yung ating pong mga iginawa. So ibig sabihin po nito, after selecting something, ay mai-import po natin sa isang section kung ano po ang gusto natin na mailipat na mga kagamitan.
Ganun lamang po kasimple yung pag-i-import ng material from one item to the other. At pag nag 100% na po, ay pwede na siyang magamit ng isa pang klase. This practice is usually frequent if you want to share your created quiz. Ibig sabihin, hindi mo gagawin ang quiz ng paulit-ulit sa ibang mga sections mo na hawak. Ang gagawin mo lamang ay piliin yung quiz na yon at i-import. Kasi pag ginawa mo lahat na naka-check, ma-override niya yung ibang mga activities. So kinakailangan kung ano lang ang kailangan natin. So hintayin lang natin siyang mabuo. Once the importation is complete, wala na tayong magiging problema po doon. So sabi dito ay may 9 seconds pa po siya. So tandaan, paano natin pinerform ang pag-i-import? Ang ginawa ko lamang po ay pumunta ako sa aking mga courses. Pagpunta ninyo sa inyong course, ang gagawin lamang po ninyong kasunod ay i-click yung gear na nasa tuktok. Ito po. Pag pindot po natin yan, hahanapin nyo po ang salitang import. At lahat ng mga naka-enroll sa inyong mga subject ay makikita po ninyo. Since this one is an admin account, look, lahat makikita niya. Ganun po kapag admin. So, as teachers, ang makikita nyo lang po ay yung inyo pong account na ginawa under your courses. Kasi di ba nung Monday, tinuruan ko kayo kung paano kayo mag-create ng inyong account. Now, going back, gaya ng inyo nakikita, once it is fully completed, yan po ay mag-view na natin as a new set na hindi na po natin kinakailangan pang pahirapan yung ating sarili to put and add another material with another course dahil ini-import lang po natin. Pag sinabi natin import, you are copying something papunta sa isang file. Okay, so ganun lang po siya kasimple. Kinakailangan natin magtiyaga at tapusin yung pag-import niya kasi kaya po siya ganun katagal dahil marami rin po tayong inilagay ng mga kagamitan. Now, let's go back to what we have earlier, okay? Balikan natin yung grade 5, Araling Panlipunan. Tinuruan namin kayo kung paano tayo maglalagay ng mga different activities at kung paano natin malalaman kung sino ang student o ang teacher. So ibig sabihin, pag nagkaroon po tayo ng activity at gusto natin magkaroon ng ka-collab teacher, ang gagawin nyo lamang po ay ganito. Click this icon tool and click enroll users and then type their email. Sa pamamagitan po nito, yung teacher na yon ay maa-add sa inyo. But make sure that the assigned role will be a teacher. Teacher kung siya ay taga-edit din or collab kayo or non-editing teacher na siyang taga-moderate. So halimbawa, nag-select kayo, itatype nyo lamang yung kaniyang name o ang email address at magpapakita po yun doon. So halimbawa, pag tinype natin yung Salvador, lahat ng may pangalan na may Salvador ay makikita po natin. In that aspect, ayan o, nakikita nyo po, 100 plus daw. So kinakailangan very detailed. Dahil pag hindi po very detailed yung ating inilagay, ang kanya pong users ay sobra pong dami. So kailangan po natin na i-detail po yun mabuti. And with that, mailalagay po natin sila dito. Now, if in case naglagay ka at nagkamali ka ng protocol na inilagay, halimbawa, si Rowena A. Reyes ay hindi pala student. Siya ay inyong principal. So kapag siya ay ang inyong principal, i-click lamang yan, palitan ang student, gawin siyang non-editing teacher. Did you get it? I hope nakuha po natin. Ibig sabihin nun, kapag gusto ninyong i-add ang inyong principal, mag-o-observe siya sa inyong klase or any head, ang gagawin lamang po ay i-add nyo siya as a user, pero pag in-add nyo siya, gawin nyo siyang non-editing teacher para makikita niya at monitor kung ano yung ginagawa. Why non-editing teacher?
Hindi siya makakapag-type ng kahit na ano. Ang kaya lang niyang gawin ay i-view ang nilalaman ng iyong LMS. At yan po ang kinagandahan ng ating learning management system. Now, let's go back to what I have uploaded. Ito po ang inyong makikita. Kapag successful na po, i-click nyo lang po yung continue. Pag color red ang nakalagay, ibig sabihin nun, hindi siya successful. So I hope nakuha po natin kung paano po yung importation. Tandaan, i-click lamang po natin ito. We choose import and then we need to locate that. Okay? So uulitin natin yung proseso. Balikan natin. Punta tayo sa section na iyon. Kunyari, kasi nilagay na natin, di ba? Bayabas. Click natin yan. After clicking, eto po, nakabay topics. Click that. Choose import. Tandaan, pwede lang kayong mag-import within your course. After that, select kung saan mo kukunin. Click continue. Hintayin na mag-load. I-click lamang ang next. So tandaan na, inulit ko ng 2 beses. Makikita natin yung mga materials. Pwede ka mag-select kung alin lang gusto mong i-import. Click next. Take note ha, ang ating subject kung saan ko nilagay ay nasa bayabas na. After that, i-click mo lang sa pinakababa yung word na perform import. At kagaya kanina, hihintayin lang naman natin na mabuo ang prosesong ito. Take note, we cannot do that in batches. Ibig sabihin yung sabay-sabay yung other section mo. Hindi mo yan magagawa na ganon. Ang kinakailangan ay one section at a time ang pagkopya. Hindi na kayang gawin yung pagbabatch. So again, inuulit ko po, ang proseso, hanapin lamang yung mismong course kung saan ninyo gustong ilagay. Pangalawa, i-click lamang ang gear. Pangatlo, pindutin ang import. Pang-apat, hanapin yung section or course kung saan ka kokopya. At pagkatapos nun, iselect ang mga bagay-bagay na gusto mong kopyahin. After that, click perform import and you will see something like this. Nasa stage 5 tayo. And once the importation is complete, makikita po natin yung green mark. Pag green siya, ibig sabihin successful. Pag red, ibig sabihin palyado. Now, we need to make sure that when we do this one, yung ating pong sinelect ay tama. Dahil pag nagkamali po tayo, i-delete natin. Hintayin natin na mabuo. Disclaimer ha, kasi po wala po akong ibang section na ginawa for AP, kaya nilagay ko po siya sa Bayabas Math. Kinakailangan ang makita natin sa Bayabas Math ay yung ating mga module na inilagay. Okay? Kailangan mailipat siya dito. So let's wait. We still have 88 and 0.14% na po. According sa ating Moodle, meron pa siyang 12 to 25 seconds na hinihintay. 12.25. So to all of our participants currently watching, huwag po kayong mag-alala kung marami kayong section. Ang kinakailangan nyo lamang gawin ay bunuin ang inyong course sa iisang course o sa iisang section. After that, you will transfer them by doing the import. Ganun po siya kabilis. So, hintayin natin siyang matapos. Konti na lang yan. So, as you could see kanina 12 seconds, natapos na yung 12 seconds, pero hindi pa rin siya tapos. So, minsan mapaglin lang siya, kailangan nating magtiyaga-tiyaga dahil ito po ay nakadepende doon po sa ating internet connection. So I encourage everybody to simply learn how to utilize Moodle. Ako po ay nag-request na kay Director Abram at kay Yusek Alain na from time to time ay mai-air sa television yung pinapanood po namin kanina sa inyo na video para po matutunan po ng ating mga teachers kahit na wala po kayong internet connection from time to time, mapapanood nyo po sa inyong mga TV ang
instruction kung paano gamitin ang learning management system. So we are very happy that we have partners in IBC 13, PTB4, Solar Channel, and for the box of GMA 7. So hintayin na lang natin, konti na lang yan, konting tiyaga, at pag nabuo ang ating pong pag-i-import, yan po ay atin ang makikita. That's why we wanted to make it a point to correct with what is explained in the news yesterday. Sabi daw po ay nasa lrmds.deped.gov.ph. Ito po ay lms-test.deped.gov.ph. Let's click continue. Mamamangha kayo. Ang subject ko ay ito, pero lahat ng aking ginawa ay nalipat na. Imagine that. So, ibig sabihin nun, ganun lang kadali mag-import ng material, isa-isa nyo nga lamang siyang gagawin according to your class. Remember, kanina ay araling panlipunan, pero ngayon, nalipat na natin lahat ng ating mga pinagagawa simula noong Lunes. So, I hope you have learned something new. We will now open the floor for questions. And after that, I'll proceed to the continuation of our activity. Back to our host. Ayan. So, pag kayo po ay may mga katanungan, mangyari lamang po na i-message po kami at susubukan ko pong sagutin ang inyong tanong. So, marami for sure na nanonood ngayon ang nagsasabing, teka, sa past webinars, hindi yan ginawa ni Sir Mark. Bakit dito ginawa? Kasi well-structured ang kinakailangan kong i-present dahil it's official, nabalita na sa TV, gagamitin ng LMS. So, I need to present that one na ganun lang po kasimple ang pagta-transfer from one course to another. Ayan. So, Sir Mark. Yes, Sir Mark. Ito may question po tayo from Melanie Hapson. Pwede po ba kami mag-import from other teacher? Ito po ang aking suggestion, ma'am. Number 1, para makapag-import, usap kayong dalawa. Kunyari kami ni Sir Madge, ayan. Ako yung gumawa ng course. Yung si Teacher Madge, ang sabi niya, Sir, baka pwedeng pakopya kasi ganyan din yung gustong gawin pero ginawa mo na. Siyempre, sharing is caring. Ang gagawin mo as a teacher, sasabihin mo kay Teacher Madge, pwede bang add mo ko as a teacher, tapos sasabihin ko kay Sir Madge, i-add mo rin ako as a teacher. Nakuha po ninyo? Take note, teacher, hindi non-editing. Kasi pag ng-editing, hindi niya kayang mag-import. So, mag-agree kayong dalawa. Add mo ko, a-add ko si Sir Madge, a-add din niya ako sa kanyang account kasi separate account kayo Ngayon na na-add nyo na, then you can perform the import going to his or her section kasi pareho na kayong teacher. Ngayon na-import na. Sabihin mo sa kanya ngayon, na-import na, tatanggalin na kita as a co-teacher or as a collab teacher. Tanggalin mo na rin ako. Ang maganda doon, mado-double check ninyo sa inyong mismong participation kung naka-enroll ka pa as a teacher o hindi. So kapag hindi ka pa niya ine-enroll, kabahan ka ngayon. Sabihin mo, i-unenroll ko na lang yung sarili ko. Di i-ex mo. So hindi ka nakasali as a teacher nung class na yon. So ganun lang po ang process. Remember, usap lang kayong dalawa, add mo ko, a-add din kita. Ngayon na naka-add na tayo, pareho, let's do the import. Ganun lang yon. Yeah. So madali lang. So parang maging partner kayo dun sa subject or na resources and maging collaborative work yung mangyayari kung parehas naman po kayo ng subject na itinuturo, Sir Mark. Yes, correct yon. Kaso, ang mahirap dito, Sir Madge, dahil nalaman ng ating mga teachers na ganun pala kadali. Naku, huwag kayong mambubuli ng teacher na bago-bago. Baka sabihin nyo, madali lang, ikaw na gumawa ng lahat. Hihintay na lang kami. Walang ganun. Kailangan tulong-tulong. Ha? Yes. From Jocelyn Bagat-Solon Ruiz, Sir, pwede po makisuyo? Sample po sa grade 1 kasi lahat po ng subject aming tinuturo. Okay, so sa aking pagbabalik mamaya, i-showcase ko po yun kung paano ko ginawa kasi na-experience ko yun, grade 1 teacher din ako. Lahat ng subject tinuturo ko as in, okay, welcome class.
English, mamaya, okay, papalakpakan na, music, next. After that, Filipino, di ba, jack of all trades. Huwag po kayo mag-alala, ituturo ko po yun kung paano kapag marami kang subjects na hawak. Okay, so huwag po mag-alala sa aming pagbabalik mamaya. After this question and answer portion, I will showcase that. Yan. So, thank you, Sir Mark. Si Ma'am Rowena po, Basbas, ang ICT Core po ba ay may access na ma-open ang account ng bawat teacher? Ito po ang aking kasagutan dyan. Yes, may access po sila na mabuksan ang account ng bawat teacher. Kaya ganito ang gagawin ninyo. Kunyari ako ide-demo ko yan. Siya ay manager. Dahil ako ay teacher, ang gagawin ko doon ay, as courtesy, yung mismong school ICT Core, kinakailangan ipalit niya ang kanyang account. Kunyari, nagawa na niya ng account yung mga teachers. Siya mismo kinakailangan ng i-enroll ang kanyang sarili as a manager. Bakit kailangan niyang i-enroll as a manager? Dahil kaya niyang makita lahat ng mga yon, lahat ng mga courses. However, ito ang critical part. Pag humingi ng tulong yung teacher, hindi siya matutulungan ng school ICT coordinator dahil tinanggal na niya yung protocol na yon. So itong aking suggestion. Kung ikaw ay ang school ICT coordinator, as courtesy, wag mong gagalawin o titignan yung kanyang account. Ganun lang po yun. Now, kailan lang siya dapat galawin? Kung sakaling mag-ask ng help yung teacher, as a manager, makaka-help siya. Kasi kung tatanggalin niya kasi ng mismong role yun, yun yung function niya as a support arm, hindi po mabibigyan ng resolution or solution yung ating magiging problem. So again, yan po ay communication ninyo ng inyong school ICT coordinator dahil kapag nawala naman po siya ng protocol doon, hindi kanya matutulungan. Kung ikaw naman ay ang school ICT coordinator, as courtesy, respect the teacher. Huwag mong gagalawin, hayaan mo lang siya. Parang kagaya ng principal, view lang. Tama, Sir Mark. So definitely ang ating mga ICT core ay nandiyan naman na umagapay para sa ating mga kaguruan para sa kanilang mga technical concerns. Yes. Sir Mark, si Sir Jeffrey Sanggalang. Sir, paano po yung bulk upload ng mga teachers po para hindi po isa-isang i-register po? Salamat po. Hindi naman po natin kinakailangan i-bulk upload ang mga teachers kasi ang pwede nyo pong gawin ay, ang gawin natin ay gumawa na kayo ng account. Pag nakagawa na ng account, baka si Sir Jeffrey kasi ay school ICT coordinator Pag nakagawa na siya ng account, i-click mo yung kanyang name, tapos i-search mo siya, siya yung coordinate, siya yung teacher. Kunyari, name, Mark Anthony Hamisal. I-search ko yung Hamisal, pag sumulpot, i-add ko siya. So ganun lang po. So, ang mahirap lang dito, kung ang isang school ay may 92 teachers or more. 92 times yung gagawin mo. Kasi, yun yung kanyang protocol or function, yun lang talaga. Pero it's a matter of prioritizing. Kasi after that, hayahay naman yung teacher. Kaya na niyang gawin yun. But again and again, gaya ng akin nabanggit, hindi kaya ng isang manager ang pagbabulk upload kasi yun ay function ng super admin. Kaya ang mangyayari po, ang function na pwedeng gawin ay create the course for the teacher, yung pangalan niya. After that, assign the teacher as the course editor and then hayaan mo na siya doon. Ganun po yun. Okay? Yes, thank you, Sir Mark. Si Sir Anthony Palmera, paano po ang may existing na load? Pag turn on po ng data connection, kakainin po ba ito sa pagpasok sa LMS ng DepEd po from Amparo High School, Caloocan? Ito po ang aking kasagutan dyan. You need to take note. Kaya tinuturo ko po yung mga icon. Kapag ang icon niya ay online link, pababawasan ka ng load. Bakit? Online yon. So maglulup siya to online. Pero yung mga materials na nasa loob na hindi lumalabas o nagpa-pop up, within lang siya ng DepEd learning management system, hindi yan mag-i-incur ng charges. Alright, so malinaw yun, Sir Mark, no, na ang ating pag-access, hindi kailangan ng load or mobile data na... In the future, sir, idadagdag ko baka kasi ngayon nila i-check ongoing ang meeting, ang conversation with Globe and Smart para yan po ay ma-whitelist kagaya ng
ng DepEd Commons. So baka pag chinek nyo, ba't nababawasan ako? Again, yan po ay nasa talks pa po at i-announce namin kapag ready na po yan. Tingnan nyo kahapon, i-announce. Nagulat nga kami, ay, ba't hindi narinig yung boses? Kasi syempre tayo nag-voice over. Hinanap natin yung voice over, wala. Ayan. Pero okay lang yun. We are very thankful with GMA, how they have presented it. Pero may correction lang po kami. Ang URL link ay lms-test.deped.gov.ph. Ayun po. Yes. So, again, if you're using DepEd Commons, mas ma-appreciate po ninyo na pwede nga pala kahit walang load. So, sa ngayon po ay, as mentioned ni Sir Mark, ay under negotiation pa po ang ating LMS. But in the future, ay talagang magagamit nyo siya kahit wala po kayong load or data. Sir Madge, Yes, a-answer lang ako ng call, may tumatawag. So, babalik ako in a while. Importante yung tawag. So, if may mga questions, sasagutin ko po yung pagbalik. Okay? Short lang po to. Okay, Sir Mark. So, habang inaantay natin si Sir Mark, ay tayo muna ay babati sa ating mga kaguruan. Still watching from San Juan Central Elementary School, Kalayaan District, Division of Laguna, si Ma'am Seri Rojas Abua. Hello po, Ma'am. At mga Sir sa Laguna, SDO. Si Ma'am Marililu Alba watching from Bislig City, Surigao del Sur. So hello po sa inyo. Ang layo ng ating mga kaguruan dyan. So kamusta po kayo? I hope na okay po kayo at walang sakit at laging safe po tayo. Ayan. So si Sir Jeffrey Sanggalang, yes, ICT coordinator nga si Sir, yung nag-question po kanina from Golden Acres National High School po. So hello po sa inyo, Sir, at sa inyong mga fellow educators po. Ayan, so we also have from Negros Occidental, si Sir Ramon Taliedo. So hello, Sir, good afternoon po. And we also have teachers from Talaga National High School. So meron talaga National High School po. We also have Sir kay Ma'am Luna Caminero po. From SDO Caloocan Tala Elementary Schools from Sirlan, Ritoria, Blanquera. So hello po sa inyo. Ayan, Sir Bads. Hello, Sir Bads, kamusta? Okay ka lang? Parang malalim ang iniisip mo, Sir Bads, ha? Parang hindi pa niya nararamdaman na kasama siya ngayon. Hello, Sir Bads. Smile ka na, huwag ka na malungkot. Nangyari talaga yan, Sir Bads. Kailangan lang ng pahinga at kailangan na tayo mga teachers, yung totoong break, kailangan natin talaga ng totoong break. Kailangan natin ng totoong pahinga. So kung kayo po ay napapagod, sa tingin ninyo ay maraming trabaho ngayon na talagang itong new normal ay talagang mas marami tayong ginagawa, mas maraming kailangan tapusin. Ang sagot diyan, magpahinga, uminom ng maraming tubig, at of course, i-budget natin yung oras natin. So, ayan, kayang-kaya natin yan. Basta sama-sama tayo at ang ating mga, alam din ng principal natin, of course, ang kalagayan natin. So, talagang communication sa kanila ay very important. So from kay Ma'am Ada, shout out po, magaling naming ICT core ng Deparo High School, si Sir Franco Big Daddy. Wow, si Ma'am Ada. So it's also great opportunity din itong ating mga webinar na kahit tayo ay nasa malalayong lugar like si Ma'am Rowena from SDO Cotabato ay nakakasama natin siya at ang ating mga kaguruan saan man kayo sa parte ng Pilipinas ay nakasubaybay po kayo at kayo po ay sinasamahan niyo po kami. So maraming salamat po. Ayan, so shout out po sa mga gising na gising pang mga teachers ng Morning Breeze Elementary School by our dear principal, Ma'am Jocelyn A. Navarro, Division of Caloocan. So I hope po nagising na gising ang ating mga teachers and I know na talagang excited po kayo para sa ating DepEd Learning Management System na magamit po natin at ma-utilize natin yan sa ating respective school.
I think ready na si Sir Mark C. Hello, Sir Mark. Hi, Sir Madge. Ayan, I'm back. O, di ba sabi ko mabilis lang. So, thank you. We can accommodate last two question before I proceed to my demonstration. At ma-demo ko po yung sa question kanina na what if ako ay teacher na maraming subjects, paano ko siya gagawin? Ayan. So, tutulungan po natin si Ma'am. Okay? Yes, sir. So, ito po. Si Sir Andres Bagumbayan. Sir Mark, malalaman ba kung may tumitingin or nag-view sa account ng teacher sa LMS? Actually, malalaman ninyo kasi dun sa gaya ng aking ipinakita, makikita nyo po yung login. So magtaka ka kapag, ay hindi ako nagla-login, ba't may login daw ako? So doon ka magulat. So ibig sabihin, may nakaalam ng account mo. Change ka na ng password. Yung mga ganun pong bagay. Okay? So again, makikita nyo po yun dun po sa participant section. Once you click it, makikita nyo dun yung specific time, kung kailan nag-online yung inyong student. Actually, share ko lang tong experience na to Working before in LaSalle Green Hills as their Education and Technology Liaison Officer, I have time to double check the access of our learners because it's a part of my job. And I have found out that they are awake as late as 11 p.m. Ganon. Sabi ko, ala, ano kayang ginagawa ng mga ito? At ang sagot sa akin ng mga bata, syempre, mga naging estudyante ko sila nung sila ay mga nasa grade, ako na pag-aalatan yung edad ko, yung sila ay mga estudyante ko sa grade 3, grade 4, ayan. So, tinatanong ko, bakit ganitong oras ka gising? At ang sagot sa akin, Sir, kasi pag maaga-aga, ang bagal ng internet. Pero pag gabing-gabi, ang bilis ng internet. So sabi ko, kaya gising na gising ka. But, kidding aside, we can immediately think about it na, ganun pala kung bakit late silang nagtitake ng activity kasi hinahabol din nila yung internet connection. But that was way back 2013. Ang tagal-tagal na nun 2013, 2014. Ngayon siguro medyo okay-okay na. Hindi na nila problema yon. But in the context for DepEd, we will experience something like that. At tayo mismo, kinakailangan, alam natin yung mismong time frame. So, kapag tayo ay nakakita na may nag-a-access ng ganong time, we could always PM them. Di ba meron pong messaging tool, pwede nyong i-message. I-hit ninyo ng message na sabihan gaya ng, anak, napansin ko lang mukha yatang late ka nag-check ng ating activity. Bakit kaya? So pwede mong tanongin, at least you learn something from them. Meron ka pa rin connection. At malay nyo, kaya pala late dahil siya ay working student o siya ay marami pang ginagawa bago niya yung mismong activity nun dahil nasa bahay sila, pwedeng sila yung pinagbabantay ng kanilang nakababatang kapatid or nagtatrabaho, pwedeng ganon. So, yung mga bagay-bagay na yun, the LMS is actually very helpful. So, I hope na naibigay ko po yung answer. Yes, Sir Mark. So, maraming salamat po. Last na question natin, Sir Mark, from Cheryl Rabinitas. Sir Mark, paano po naman po ang kindergarten? Advantages din po ba ang LMS sa kindergarten na may sariling mundo sapagkat ang teaching ay integrated across different subjects? Ito po ang suggestion ko being a ayan. Tayo, kasi syempre talagang lower grades teacher talaga ako, di ba? Kung tayo po ay teacher sa lower grades, ito po ang aking suggestion. We need to make it a point na gamitin natin lagi ang H5P. Bakit? Engaging and fun. Remember, tinuro ko kahapon yung intro ng H5P. Tutuloy ko po to hanggang saan ang aking matapos, itatry ko po yon. But having that kind of activity, it's engaging, it's fun. At sabi mo nga, it's integrated. Malaki rin ang maitutulong kung meron tayong instructional video na pwedeng ilagay. But wag mag-alala pag tinukoy natin ang instructional video. Meron na tayong 3 mahuhusay na teacher broadcaster handling kinder. They are Teacher Levin, Sir Raf, and Sir Jerry. So paano ang kanilang kombinasyon? Storytelling, music and arts, tapos yung the actual lesson. So hindi po sila magkakaroon ng problema kung anong material. However, hindi natin maiwasan na, gusto ko sarili kong material Pwede ka naman mag-upload. But again,
All of these things will be made available in the DepEd TV channel, also in the DepEd Commons, one download away. At sisiguraduhin natin na all teachers actually can access this one. At ang mga bata, they could also access this. Yan. All right, Sir Mark. Okay, so I will continue now my presentation. Salamat, Sir Madge. Ayan. Salamat po. Okay. So allow me again to share my screen at akin naman pong ibabahagi ay papaano kung ako yung teacher na maraming handle na subjects o ako yung teacher sa kinder na paano ko gagamitin ang learning management system. Ganito po yun. Step number 1, log into your account. Step number 2, click Site Home. Step number 3, locate your region and locate your division. Step number 4, locate for your school. And step number 5, locate for your name. O, ito po yung ginagamit ko as demonstration. After clicking your name, create a course. So ito pong gagawin ko na course ay para sa kinder kasi kanina ang ginagawa ko ay for general. Now, click this one, click this button. Oops, nasa baba pala. Kailangan ha. Ako ba ay naka-add as a teacher? Let me check ha. Nasa kabila pala yung aking account. Ulitin ko po. Click Site Home. Sorry for that. After clicking Site Home, hanapin lamang ang region. Take 2 lang. Uulitin ko lang po. Student account pala yung nilagay ko kanina. Tuguegarao City, yung sample na division. Look for the name of the school. And then locate for the name of the teacher. After locating for the name of the teacher, di ba, ang teacher ay binigyan natin ng protocol as the course creator. Therefore, they can manage their courses. Pwede silang mag-add, pwede silang magdagdag. Ito po. Click Add a New Course. Ayan, balik na naman tayo sa Add a New Course. At this time, kinder ang ating papatungkulan dahil tinanong kanina ni Ma'am. So, click natin ang Add a New Course. After that, simply type in the school ID number and kinder, 104-406. After that, ilalagay natin kinder. Kung may section ka pa, kunyari, kinder Rizal. Gusto mong may section pa. Pero kung yan lang talaga ang hawak mo, edi kinder lang. Okay? Next, give a short name, 104406. Okay, kasi yun ang short ng kinder. After that, locate a course image for it. Sabi ko nga kahapon, pwede tayo mag-design sa Canva para mas ma-personalize natin yung ating pong course image. So, let's upload it. Choose that file. Locate it in your computer. So this time para maiba, hahanap ako ng pang-kinder. Okay, hanap tayo. Kunyari, ang gusto ko ay picture talaga na pang-kinder. Punta ako sa aking downloads folder. Arrange ko muna siya according to type para madali ko mahanap. Hanap tayo ng image na maganda-ganda. Okay, kunyari ang gusto natin na class for kinder ay ito. Click Open. After choosing that file, oops, hindi ko na-select. Ulit lang. Select the file, click Open, and upload that file. Once the file is completely uploaded, yan na po ang magiging image file ng ating course. Click Course Format, and as I've mentioned, meron po itong maraming activities. Okay? Now, since you are in kinder, meron pa rin tayong
meron pa rin tayong topic format and that is for 10 weeks. Lagyan nyo lang po ang 10. After that, click Save and Return. When we talk about kinder, di ba, hindi naman talaga siya across all subjects. In general, talagang itinuturo siya according to the activity plan o yung tinatawag natin na learning experiences. So, ibabanggarin natin siya doon. So, hintayin natin na mabuo ang pagkaka-load sa kanya. So ito pong halimbawa na ginagawa natin ay yung katanungan kanina, what if marami kang hinahandle na lahat ng subjects ay nasa iyo. Since kinder actually do have across all subjects talaga siya, okay, ito na po. So what we just simply need to do is to click this section to view it. Click that. O, di ba? Ito yung kanyang picture, o. Click it. At pag-click natin ay pwede na tayo mag-add ng mga nilalaman. So let's wait for it to load. Ayan na po. Gaya ng inyong nakikita, naka-by topic din po siya. Kaya lang, ang gagawin lang dito ng teacher ay gawin na learning experiences. Click this. Oops, sorry. Click turn editing on. At pag natapos natin yung pag-click ng turn editing on, susundan natin to ng paglalagay ng pag-e-edit sa ating mga topics. So hintayin natin siya na mag-pencil tool, okay? Pwede na natin siya ngayong i-edit. Hit it, and then ilagay learning experience number 1. Kasi 10 learning experiences yun, di ba? So after that, learning experience number 2. Hanggang sa makarating ka ng number 10. Until you reach topic number 10 na ine-edit natin. Okay? Sorry. So to all our kinder teachers, kindly observe kung paano ko siya ginagawa at kung paano po makakatulong ito sa atin. As you could see, I have indicated the following things in a learning experience. Now, we need to make sure na banggayan sa tinatawag nating MELC. So how to do that? Make sure that you have a module or a copy of that, yung MELC, o yung ating pong tinatawag na self-learning module guide. So hahanapin ko lamang po yun. I'll open my device. Punta lang ako sa aking hard drive. Kasi may kopya po ako ng MELC. Ayan. Punta lang ako ng kinder. Ayan lahat. So let's see. Kindergarten week number 1. Let's open it. Pero syempre hindi na ako pupunta hanggang week 10 ha. Doon lang ako sa week 1 muna. So when we open the kinder week 1 learning experiences,
mapapansin natin to na meron siyang activity something. Okay? Therefore, we need to perform these kinds of activities and place it in our learning management system. So how to do that? Go to LMS, go to dapat pala learning experiences, sorry, learning experiences number 1. Dagdagan muna natin ang S para tama na siya. After having, kunyari natapos ko na siya puro learning experiences, click add an activity, select label. So kagaya ng ginawa natin nung Monday, add an activity, look for the word label, and after that, put the label as activity indicated in the MELC. Open ko lang to, activity number 1, name ID. Oops. So hintayin lang natin siya na fully ma-load. And then after that, place it here. O diba? After that, save and return to course. Walang water. So as you could see, pupunuin lamang po natin yan according to the learning experiences ng ating mga bata. So ibig sabihin, nilalagyan natin ito ng applicable courses na bangga po sa ating MELC. Hindi po tayo naglalagay dito ng materials na hindi po aligned. So ibig sabihin, we need to take note na lahat ng ating ilalagay po dito ay aligned dito po sa ating MELC. Now, in the learning experiences number 1, we have activity 1. Go back tayo doon. Meron din tayong activity number 2. So, we need to add another label. Pupunuin lang natin siya according to the design. So hintayin lang natin, naglo-load po siya nung kinilik po ang label. And as you could see, dapat po kung ano ang arrangement nito doon po sa ating MELC guide ng quarter 1 ay yun po yung i-organize natin. It could be in a video format. Like this, design a nameplate. Save and return to course. And for us to have a better grasp of these things, paano makakatulong tong mga activity na ito doon po sa learning experiences? Gaya ng akin nabanggit, if you have set of videos seen either online or you have something which is you have a created self material, pwede nating i-upload. Now, I'll be opening YouTube para magkaroon po kayo ng idea. I'll search for Teacher Levin's kindergarten class para magkaroon po kayo ng idea paano po yun. Si Teacher Levin po ang isa sa ating teacher broadcaster. Puntahan lang natin ang kanyang mismong YouTube channel. So please subscribe to her YouTube channel. Ayan. So meron po siyang MELC Quarter 1 Week 1 material. We need to copy that one. Ayan. So bago nyo mapanood, ang gagawin ko po ay simple lamang. I will embed this one para medyo kakaiba. I'll copy this one, embedded format, copy the file, go back to your Moodle, and add an activity.
into this session, pwede na nating lagyan ng mga materials kung ano ang makikita nila mismo doon sa learning experiences number 1. So tingnan niyo po yung gagawin ko ha. Ito ang lahat na kanilang matututunan sa paksang iyon. So I need to click this one. After that, choose this and paste it. Naituro ko po to, click Save Changes. After clicking the changes, that actual video will now be placed in your learning management system. At kung ano man ang mga topics na inyong tinuturo. Let's wait for it to be fully loaded. At kung meron tayong mga activities, succeeding activities, ay pwede nating i-download at pwede pong makita yun doon. Okay? Oops, I think I need to edit that one again. Ulitin ko lang po. Hindi lumabas ang kanyang iframe. Ulitin ko lang. Hit Save Changes. Gaya niya, nakita niyo na po, sumulpot na. Let's wait for it to load. So to all of our kinder teachers, ipe-present ko po yung isang show na ito and please watch. Okay, eto na po siya. So if you are going to look at it in a perspective of a learner, pupunta ako sa perspective ng learner, switch role ako para hindi po natin makita yung mga editing tools. Now that I am a student in this perspective, ang kanilang makikita ay ano ang mga activity plans na gagawin ng teacher on to that learning experiences number 1. Kung ano ang mga activities makikita nila dyan, and they just simply need to hit play. Let's watch this. Magandang araw! Kamusta? Ako si Teacher Levin. Sa araw na ito, tutulungan kitang maunawaan ang iyong sariling pag-uugali at damdamin. Kasabay nito, mauunawaan mo rin kung paano kontrolin ang sariling pag-uugali at damdamin na ito. Gumawa ng desisyon at magtagumpay sa iyong gawain. Halina! At pag gusto nilang lakihan, they just simply need to enlarge it. Ito pong pipindutin. Pangangalaga sa sarili at katawan, pagtulong sa magulang sa gawaing tahanan, at pagiging responsableng mamamayan. Lahat yan dito matututunan. Kahit wala ka sa paaralan, marami pa ring kaalaman. Halina sa kindergarten, dito'y puno ng kasiyahan. Ano pa ang iyong iniintay? Isama mo na rin si nanay at tatay. Sa'yo'y aking alay, edukasyon at tagumpay. And observe the lesson. I will forward it. These are activities that other teachers could also do the same thing. Mula dito sa activity ito, pwede rin tayong magkaroon ng mga exercises na hands-on tungkol naman dun mismo sa activity. Dahil sa iyong angking talino, ikaw ay bibigyan ko ng 3 stars! Lahat ng tao, bata man o nakatatanda, ay may pangalan. Ang pangalan ko ay Teacher Levin. Ikaw, ano ang pangalan mo? Mahalaga ang ating pangalan dahil dito tayo nakikilala. Especially ito dahil ibinigay ito sa atin ng ating magulang noong tayo ay isinilang. Halika, gumawa naman tayo ng sini. Upang may pagmalaki din ang iyong pangalan, ikaw ay gagawa ng name tag
na kagaya ng sa akin. Madali lang, tutulungan kita. Tuklasin natin. Ang mga kailangan para sa name tag ay ang mga sumusunod. Lapis, marker, And if Crayola. you will try to forward this one, Crayola, lagyan ito ng yarn. and learners just simply need to forward it. And take note, it's within the learning management system. And I'll pause for there. Now, going back to me. Ano ang ipinakita natin dito sa learning management system na ito? So yung nagtanong po kanina, paano kung kinder po kami at marami po kami hinahandle na subjects, you will organize it according to the learning experiences. From there, ibangga nyo siya doon sa activities gaya ng aking ginawa. Activity 1, Activity 2, Activity 3, Activity 4. And put the video na ang mga learners, syempre, hindi naman talaga sila in-act na sasagot kagaya ng pinakita ko the other day, sila ay more onto visual. So pag napapanood nila, mapapanood ng kanilang mga guardians o magulang, masusundan nila ngayon yung mismong lesson. And into that aspect, nagkakaroon tayo ng close intact collaboration with our learners. Much more kung ang ating ilalagay ng videos ay video mismo natin na tayo mismo ang nagpa-perform nun. So I hope natulungan po kayo at na-inspire kayo sa aking ipinakita. And with all of these things na amin pong ibinibigay po sa inyo, malaki po ang maitutulong nito sa inyong mga respective classes sapagkat ang ating pong tatandaan dito ay it's really more onto the design of the teacher, not with the learners or the kids. What they just simply need to do is to enroll themselves do sa inyong access account na binigay, do sa inyong mismong course. But the important thing here, teachers should create their courses, import it to other courses they have handled, at mula po doon, hindi po sila magkakaroon ng difficulty in accessing and delivering this kind of lesson. So this is the new normal classroom. This is the innovative way on how we could deliver these things out. So medyo maaga-aga tayo natapos, 3:01, but if we have some questions to our participants, we will try our best to answer their queries and concern. I actually see a lot of emails right now requesting for their school to be added in the learning management system. Huwag po kayong mag-alala, yan po ay aming gagawin unti-unti at amin pong aasikasuhin yung pagbubuo po ng tinatawag natin na manual para po magamit ng ating mga teachers at ng mga learners. So I have a request to our technical team, to Sir Emong and to Sir Papa, yung video po natin, pakilagay lang po sa isang Google Drive and give a short URL link, post it here para po yung ating mga teachers na gusto na pong ma-access at ma-download yung video natin na ginawa about learning management system ay pwede po nilang magamit. So with that, we will now open the floor for question and answer. Thank you. Wala pa akong co-host. Sir Madge, pasok. Hello, Sir Mark. So, Hello. ayan. So, natuwa ko dun sa import. Yes, sir. Kasi hindi ko naman tinuro sa inyo yun eh. Actually, hindi ko na ituro yun ng advanced OER. Ang reason ko kasi kung bakit hindi ko siya naturo that time, hindi ko po na-project na paano ko ba sabihin to? Hindi ko po na-project na mawawala ng face-to-face. Kasi ideally, yun, tinuro ko po yung Moodle, yun po ay within the classroom na magkakaroon ng collaboration. Hindi ko naman po inakalang magkakaroon ng COVID-19. So we need to raise it up in a different level. That's why we need to share how to do the import. Yan. Sir Madge, kung tayo ay mayroong mga katanungan galing sa ating pong mga participants, pwede po nilang i-raise yun. At
susubukan ko pong sagutin kagaya ng ginawa natin kanina. We have demonstrated it. And so far, we have presented all of the needed things in utilizing the learning management system. We have the perspective from a teacher. We have the perspective from a user or a learner. But now, at the end of the day, ang tanong ay, paano po kaya magagamit ito kung hindi pa siya whitelisted? So, abang-abang po tayo kasi sigurado ako na kapag ito ay naging whitelisted, naku, marami tayong matatanggap talaga na request. Sa ating po mga private school teachers na nanonood po, pasensya na po, ngunit pauwihin po, hindi po kasi pwede for the private schools yung learning management system ng DepEd. Ito po ay utilized lang po ng public school system. Pero po ang training.deped.gov.ph, yun po ay for all. Okay? Ayan, Sir Mark. From Ma'am Lassie Carg. Good PM, Sir Mark. Para saan po yung badge at competencies na nasa mga courses? Magandang tanong yan. Ang badge ay ibinibigay natin sa ating mga learners na gusto nating bigyan ng award. So kailan ko yung ituturo? Hindi ko pa yun ituturo dahil syempre nasa facing tayo. Pag tinuro ko yung badging na yan, hindi pa naman tapos na ba yung first quarter? Parang gano'n. Kumbaga, i-introduce natin yan kapag nandun tayo sa stage na kailangan nating mag-select ng honor pupil or honor student. So ituturo natin yung badging, and it's also a reward system. So we will be having that kind of activity anytime soon, pero kinakailangan magsimula muna yung klase. Bakit? Hindi mag-take effect kasi yung badge kung wala kang student in actual. So hindi ko siya maituro. Pag tinuro ko siya, tapos wala pa tayong enrolled na student, hindi pa actual na nangyayari yung klase, ineffective siya. Sasabihin nyo, ano yun? Parang ano yan? So for example, yung mga familiar sa training.deped.gov.ph, namigay tayo ng badges. So sila po yung existing user. So imagine niyo kung sila yung learner. While they are accomplishing certain activities or tasks in the learning management system, binibigyan sila or nare-rewardan sila ng badge. But since my presentation is onto the preloading of the materials or the activities, hindi pa natin pwedeng i-elaborate yung badge. Kasi hindi natin siya mape-present. Kumbaga, hindi siya magiging effective dahil wala pa tayong learners. Okay? Now, in the aspect of competencies, huwag niyo mong galawin yun. Ang competencies ay para po sa BEA. So, ignore niyo lang po yan. Okay? So, meron pong mga portion kasi sa learning management system na yan po ay para sa perspective ng administration. So, hindi po namin ituturo yon. So, yun po ay perspective ng admin. Ibang training naman po yon. So, ang aking pong itinuturo sa inyo ay perspective bilang isang guro. Okay po? So, salamat. Yeah. Thank you, Sir Mark. So siguro mga teachers, syempre, may mga nakikita silang kakaibang mga menu or kakaibang mga settings na naku-curious lang naman, Sir Mark. Pero again, sa ating mga teachers, yung tinuro ni Sir Mark, ito po yung mga essentials na kailangan nating iset, yung mga menu or mga features ni LMS na talagang yun lang po yung ating gagalawin or i-configure. So nakikita natin, Sir Mark, sa ibaba ang link, ang video tutorial natin. So pwede nyo po yung i-download at i-share sa inyong mga co-teachers. Yes, may dagdag ko lang, Sir Madge, not being boastful, hindi naman tayo nagmamayabang, but from the past, alam yan, when someone delivers a training about learning management system, especially Moodle, you need to pay them a lot, babayaran. Pag i-install, pag i-instruct, paano gawin, binabayaran yan. Pero dito sa DepEd, ginawa nating libre dahil sabi nga natin, learning should be free. Since Moodle is actually an open source, bakit kailangan nating maningil? At nandito tayo sa Educational Technology Unit, we will empower our teachers. Sabi ko nga, since I'm part of this administration, may 2 taon, talaga nagbilang, 2 taon, I will make it a point na yung Digital Rice Program ay magaganap at mangyayari. Itagan nyo yan sa bato. Nararamdaman natin yan ng unti-unti. What more, abangan ang August 10, ang launch ng DepEd TV channel. Lahat ng mga pinapakita namin, nasa TV na. Ayan, saya-saya. Exciting, exciting. Ayan, Sir Mark, si Ma'am Gerarda Manalansan,
What is your solution to us computer illiterate? Do we need to retire na lang? Ang sagot ko po dyan, Ma'am Gerarda, hindi ko po sinasabi na mag-retire. Actually, ganito po yon. Ang mga bagay na aming ibinabahagi ay hindi nangangahulugan na ito ay para lamang sa mga batang guro. Kami po ay handang tumulong dahil lahat po ng ito ay natututunan. For example, there are teachers nung mga nakasama ko po sa Lasal Green Hills. Yes, it's a private school, but there are too many senior teachers who are hesitant to these changes. Alam niyo po yung ginawa ko, personally tumabi ako sa kanila at ang sabi ko, syempre, admin ako. Ito lang yung imagine niyo, ang bata-bata ko, tapos admin ako, boss nila ako, pero senior ko sila, kailangan ko makipag-usap ng maayos, syempre. Magalang ako Ayan. So, I need to convince them. Pero yung convincing ay hindi yung pamimilit. Ang sabi ko lang ay, ma'am, tutulungan kita. Huwag kayong mag-alala. Hindi ninyo kinakailangan mag-retire. Hindi namin sinasabi na mag-retire kayo dahil ganito yung ating mga equipment. Dahil pag pinag-usapan po natin ang learning management system, kayang-kaya nyo yan. Following directions lang po yun. So sabi sa akin, hindi totoo yan, mahirap yan. So ako sabi ko, ma'am, promise following direction lang. Ganito gawin natin, collab work tayo. Hindi ako mag-o-observe ng klase mo, pero ang gagawin natin, magtuturo ka, tapos papakinggan ko kung ano yung mga sinasabi mo. And then I will construct it, bubuuin ko sa LMS. Ganun yung aming naging coordination. At after that, sabi ko sa kanya, ma'am, ganito gagawin mo. Nag-prepare ako ng PowerPoint. Etong PowerPoint na to, may guide, may notes. Di ba alam natin na may notes yun? So sabi ko, pag hindi tayo sanay sa notes, ganito gawin natin, ma'am. Pwedeng meron kang index card, lagay natin doon kung ano yung naka-detail. So siya, confident siya doon sa index card kasi yun yung common traditional practice. So habang nag-explain siya, meron siyang index card, okay, flip. At na-explain niya. Yung mga bata, hindi naman nila sasabihin na hindi alam ng teacher yung bata, nakikinig siya ng mabuti because that's the respect. And we have a PowerPoint presentation na doon nila nakikita kung anong gagawin. Alam mo, sabi ng teacher, ganun lang pala yun. Sabi ko, yes ma'am, igagay kita doon sa script. Kasi yung script na yan, uulit-ulitin mo lang sa next class mo. Ewan ko na sa pinakahuling section kung di mo pa memorize yun, di ba? Now, face-to-face tong usapan Next, face-to-face instruction to. Ang sumunod na nangyari po doon ay, yung mga exercises niya, ako talaga ang gumagawa. As in, ako nagtitipa. And then, ang sabi ko sa kanya, ma'am, when you face the class, tell them, you are the one created it, not me. Sabi niya, nagsisinungaling ako. Hindi ma'am, ikaw talaga ang gumawa niya kasi ikaw ang nagbigay sa akin ng question. Ako lang ang nag-type. Oo nga ako, kumbaga, copyright issues, sa kanya talaga yun, ownership niya yun Tinipe ko lang. After that event, sabi sa kanya ng mga bata, ma'am, ang galing, high-tech ka pala, and she is 59 years old that time. Take note, 59. Isang taon na lang pa-retire siya. At ang pakiramdam niya that time, sir, nakakatuwa yung mga sinasabi ng bata. Pwede ko bang makita kung paano yan ginagawa? Look at that word. Pwede ko ba yung makita kung paano ginagawa? At ang sabi ko sa kanya, ma'am, may cellphone ka, di ba? Nakakapag-type ka. Ganun din yun. Magta-type ka lang. At ito ang step by step. So ginawa ko, ma'am, index card tayo. Number 1, pindutin mo to. Number 2, etong susundan mong pipindutin. Number 3, so ibig sabihin nun, well-structured. After that, that teacher became a trainer in Lasal Green Hills before she retired. At ang kanyang tinetrain ay ang EdTech thing. Alam niyo ni Sir Madge, bakit? Kasi nagtitrain yan before sa Lasal nung siya ay nasa Apple. Pero, alam niya yan, the teachers there are very capable in delivering innovative style in teaching. And we want that to happen in DepEd. Sisiguraduhin natin na kahit ang ating mga senior teachers, yung season talaga na, yun nga, yung malapit ang pa-retire, hindi namin sinasabing kailangan nyo mag-retire. Magagaling ang inyong mga contents. Ganito ang pwede ninyong gawin. Try to collab with someone else, with a younger one, na pwedeng sumuport sa inyo. Kasi, pangit man ang terminology, but ego itself
is a factor. Aminin natin yon. Ang ego na ito ay nagsasabing, ayokong subukan kasi ayokong makita nila na magkakamali ako. Ang salitang ayaw nilang makita na magkamali ako ay isang kahinaan bilang isang tao, bilang isang teacher. And as teachers, the new normal teachers, yung talagang terminology or the new set, kasi gusto natin maglagay ng tinatawag na, alam niyo yung golden age. I want that to happen in the Philippines, na lahat ng ating mga guro ay magagaling at mahuhusay. We can do that one because of the experiences of our senior teachers, the one who are yung nauna sa atin. Ang kanilang mga kakayanan ay magaganda. Yung kanilang mga karanasan ay magaganda. Put that practice with these technologies that we have right now and implement that to our learners. Then, we support this innovative way of teaching. Ayaw nating mapaghulihan, then we do our share. Hindi tanong dito kung ano ang ating edad. Masabi ko lang po ito, I am very proud to say that we have one OER National Core Leader na hindi bata. Ayan. So, siya talaga ay may edad. Pero, ano ang kanyang sinabi? Sir, ang pagkatuto naman nangyayari lagi basta tayo ay buhay. And that is the same concept with learning these things. It is very easy if, may kadugtong yun it is very easy if the one teaching you make it a point to make it very easy. Kasi kung alam ko to na nangyayari to sa field, pag sinabi nating ICT, highfalutin lagi, that is not the correct way. Kapag tinukoy natin ng EdTech, ibaba natin sa pangangailangan ng mga teachers. Explain it very well. Kaya sisiguraduhin natin na dito po sa learning management system, mapapanood at mapapanood ninyo sa mga telebisyon kung papaano siya gamitin at gagawin. After this activity, I will communicate directly to Yusek Alain. Sasabihin ko sa kanya, Yusek, we need to release the cards. Ano niya ang ibig ko sabihin nun? Ibig sabihin, matagal na namin siyang naiplano. Yan. Yes, thank you, Sir Mark, for that very inspiring and encouraging story and na-share po ninyo sa ating mga guro. So sabi nga nung natinan ko, sir, na isang seminar, you don't retire, you refire. Kasi, di ba po, yung mga natin, na mga di naman sa siguro karamihan sa mga nagre-retire, kung hindi man nila na-enjoy yung retirement nila, ay talagang mas lalo sila nagkakasakit kasi nga parang tumigil nga yung mundo at hindi na nila ginawa yung normal nilang ginagawa. So sabi nga, you don't retire, you should refire. Meaning yung passion mo, yung mga ginagawa mo, mas gawin mo na ngayon, yung kung ikaw ay magre-retire at i-enjoy mo yung life. So hindi rin din naman na kapag magre-retire lang tayo ay doon lang natin i-enjoy ang buhay. So tayo ngayon na nagtuturo ngayon, tayong nagtatrabaho, we appreciate and we should enjoy kung ano man yung natatanggap natin, yung mga blessings na dumadating sa buhay natin, mas maging appreciative tayo. So yung mga new learnings natin today, i-embrace natin yan at yung mga natututunan natin na bago ay i-apply natin and at the same time i-share sa ating mga co-teachers. Malay mo, yung malungkot na co-teacher natin na sa tingin niya ay computer illiterate illiterate siya, ay ikaw ang makakatulong. So talagang tayong mga co-teachers, tayong mga teachers, tayo mismo po ang magtutulungan. Sir Mark? Yes, tama yun, Sir Match. Actually, isa pang way kung paano ang collab work, yung mga senior teachers ay magaling magturo. I-video nyo yan. Turo. Sabihin mo lang, ma'am, magturo ka lang. Ako bahala sa video. And look at that collaboration. Kung ang new teacher ay bubut ang kanyang experience in terms of how to deliver it in a very efficient way, yung mga senior teachers natin, kahit nakapikit yung kabilang mata niyan o parehong mata niyan, kaya magturo niyan. Kahit nasabihin mo, walang lesson plan, sabi mo, can you discuss this topic about integral calculus? Aba, kung senior teacher yan, bibirada yan. Kaya-kaya niyang i-deliver yan. So, ano yung ibig kong sabihin doon? Kaya tayo nahihirapan sa isang bagay sapagkat pinangungunahan kagad tayo ng takot. Kinakailangan harapin natin yon at maniwala tayo na kaya natin siyang gawin. I have experienced this delivering the training in Puerto Princesa City. Marami tayong senior teachers doon.
At ang nakakatuwa, alam nyo ba yung sinabi nila after our training? Madali lang pala. Kasi ang requirement pag tinukoy natin to ay following directions. If you know how to follow directions, what to click, what to do, then you will surpass it. Ayan. Yes, Sir Mark. Kaya talagang iba talaga yung training natin sa teams nung nag-start tayo ng OER trainings natin na talagang kayang-kayang sundan at talagang step by step, walang maiiwan na matututo talaga si teacher. At yung mga aha moments natin na hindi natin makakalimutan kapag na nakaka-accomplish or successfully na nagawa ni teacher yung task. So talagang kudos sa ating mga naging participants sa ating basic, advanced, at sa iba pa nating training, Sir Mark. Yes. So Sir Mark, next question tayo. Yes, Sir Mark, puro pasasalamat yung mga nababasa ko sa ating mga comment section. Okay, so kung wala na tayong ibang question, I can proceed to the continuation of the H5P plugin kasi ang nakita lang ng ating mga taga-subaybay ay yung interactive video format. At marami pa tayong ibang interactive materials doon. At kung ikaw ay isang kagaya kong nasa primary grade teacher, grade 1 to grade 3, o kahit na ikaw ay nasa upper grades, pero gusto mong maging interesting ang iyong mga kagamitan na ilalagay sa ating DepEd Learning Management System, ngayon ay makinig ng mabuti at ang ating mga kasamang mga National OER Core Leaders, makinig din po ng mabuti dahil ibibigay ko ang susunod na bahagi ng ating pagsasanay. So thank you, Sir Maj. Thank you, Sir Mark. Okay, back to myself. So ngayon po ay aking ipapakita ang susunod na bahagi ng ating pagsasanay dahil naibigay na nga natin na pwede tayong magkaroon ng different learning experiences kapag tinukoy natin for kinder. Now, I'll move on to H5P again. So kahapon ay aking ibinahagi na pwede tayong lumikha ng mga materials gamit po ang h5p.org at ito po ay isang open educational resources material. Ibig sabihin, libre po ito. Now, once you have created an account, ay pwede na nating ma-access ang iba't ibang kagamitan gaya nito. Ganyan siya kadami. Pero ang naituro ko lang kahapon ay ang tungkol sa interactive videos. Huwag mag-alala, magtuturo pa ako ng ibang bagay basta sumakto tayo sa oras. Ayan. So, I'll be sharing this activity to you. I'll put it back. Observe po natin ha. Oops. So ito po ay isang klase ng activity na meron tayong drag and drop, meron din tayong activity ng mga accordion, at lahat po ng ito ay aking ibabahagi po sa inyo. Okay? Refresh ko lang po muna. Halimbawa, gusto nating gumawa ng tinatawag natin na accordion activity. To have that one, ipapavisualize ko muna sa inyo kung anong itsura nito. Ang accordion ay pagpapakita ng mga importanteng salita at kapag kinilik natin ay nagkakaroon po siya ng drop down. It means that we can create this one if we have a vocabulary skills na tinatakal sa isang topic o subject. Ito pa ang ibang halimbawa nito. If you are in the upper grades, yan ang tinatawag natin na accordion. Napakaganda niyang tignan sapagkat in an organized way po siya ginagawa. Pero ang tanong ay, paano po kaya kami gagawa ng ganitong klase ng kagamitan? So, to do that, kinakailangan ay mag-create kayo ng account. Pagka-create ng account ay mag-log in. Pag kayo ay nag-log in, pwede na po kayo maka-create ng maraming kagamitan po dito sa ating H5P. At gaya ng aking ipinangako, ang aking ituturo ay ang accordion. Hanapin lamang ang accordion sa listahan ng mga kagamitan na nakikita po dito. So ganyan po yun kadami. Okay? Click that one. And once it is open, makikita nyo po sa itaas yung tinatawag natin na title. Ita-type lamang po ninyo ang pamagat ng ating activity. Halimbawa, ang ating salita ay
pagbuo ng mga salita because it's in Filipino. Title. Pag sinabi nating title, yun yung heading. Halimbawa, payak na salita o salitang ugat. And then give a text to it. Pag sinabi nating text, ano yung nilalaman niya? Tungkol saan siya? Halimbawa, ang payak na salita o salitang ugat, ang pinakamaiksing salita ang payak na salita o salitang ugat ang pinakamaiksing salita. Ito ay tinatawag na root word sa Ingles. So you could italicize a word if you want. You could always make something, the important terminologies to be bold. You could even change the font style to make an indication, binold mo na, gusto mo pang palitan ng kanyang color. You could always do that. After that, click Add Panel para madagdagan ng another term. Halimbawa, may lapi. Ang may lapi ay ang pagdadagdag may lapi ay mga salitang nadagdagan ng panlapi. Ito ay maaaring maidagdag sa unahan, gitna, o hulihan. Maaari rin itong maidagdag sa unahan at hulihan. And then you could elaborate that one further. Kunyari, ang apat na may lapi ay ang sumusunod. Unlapi, kung gusto mo pahirapan pa, di ba, pwede rin. Yung kontemplatibo, perpektibo, pwede mong gawin yon. Unlapi, gitlapi, ulapi, kabilaan. And then you could give much more description. Anyway, pag nagawa na natin yan lahat, kunyari nakarating ka hanggang tambalan salita, click save. And if you have click save, ang mangyari po dyan, ganito po yung itsura ng accordion. Pag dinarap ng bata, magpapakita yung mga words. O di ba? Ang ganda. Ganun po ang ibig sabihin ng accordion. We could set some vocabulary skills with that. So after that, we could simply click embed or reuse. Pwede mong kopyahin yan, copy it, go to your Moodle, just like this one. Halimbawa, ito po yung aking Moodle activity. Return to my normal role. You have to identify capability there. Pwede pong maging as embed or as an uploaded material. Click add an activity. Click page. So lagay lang ako ng sample page dito. Accordion. Sample. Kasi yun yung sample natin, di ba? Put onto the page content. Put the iframe there, save and return to course. Ibig sabihin nun, kapag ikinilik yan ng mga mag-aaral, eto ang kanilang makikita. Ayan na yung ating accordion. O di ba ang saya? Ganun lamang po kadali. We make our activity interesting. Yan po ay isa lamang. Yun po ay ang tinatawag natin na accordion. Now, I still have much time. I will proceed in presenting other activities here in
H5P. Ang susunod kong gagawin ay, Sir Mark, pwede bang drag the words ang ating activity? Sir Mark, ano bang itsura ng drag the words? Ganito po yun. Click it, and let's visualize. Look at the example. Ito po ang ibig sabihin ng drag the words. Merong mga tanong na kinakailangan nating i-drag. Halimbawa, blueberries are blue. Strawberries are red. Cloudberries are orange. Hit check at maglalabas ng score. Pwede rin ang ganitong format. Blank is the capital of blank and blank and blank. So you just simply need to drag it. So yung bata para lang naglalaro. Look, if you have dragged it in a wrong zone, it will be marked wrong. At magbibigay ng feedback. Ganyan naman ang ating gagawin. Isang activity na drag and drop. So, look at this. How to do that one? Click title and give a title for it. For example, kasarian ng pangalan. And magbibigay kayo ng direction. By default, nakalagay ay drag the words into the correct boxes. Pwedeng ibigay mo panuto. Tukuyin ang tamang kasarian ng sumusunod na salita. After that, scroll down and you will be having a guide. Listen to me attentively. Kapag meron tayong sagot, yun ay nakalagay sa isang asterisk. Halimbawa, patlang, number 1. After that, we need to indicate kung ano po yung mismong item. Halimbawa, ang ating inilagay ay lolo. Put the asterisk and then put the correct answer. Panlalaki. Put another asterisk to end it. Press enter. Number 2. Inahin. Put the asterisk for the correct answer, pambabae. Put the asterisk to close it. Number 3. Sanggol. Put the asterisk, bitiyak, close it with another asterisk. Number 4. Timba. Put the asterisk, walang kasarian. Put another asterisk to close it. After that kind of activity, kinakailangan mo lamang i-click ang salitang save and you have it. Diba? Ang dali-dali lamang. Basta ang tamang sagot ay nakalagay sa loob ng tinatawag natin na asterisk. So kunyari, lolo. Anong sagot? Panlalaki. Inahin. Pambabae. Sanggol. Titiyak. Timba. Walang kasarian. Click check. See? That's how to do it. Now, to put this one in our Moodle, click embed, copy the iframe, go to Moodle. After that, balik tayo dito ha. Learning experiences number 1. Kung kanina ay accordion ang aking inilagay, I'll click add an activity. Pipiliin ko ulit ang page. Take note, pinili ko po ang page. At ang aking ilalagay ngayon ay yung ating drag the word. Kasi drag the word sample siya eh. Choose the content. Piliin lamang tong lower down button. Piliin itong HTML. Paste this one here. Kung ano yung embedded code. And click save and return to course. O, di ba nakalagay na?
So, if our learners will click this one, ganito ang kanyang kalalabasan. Tada! Yan ang ating activity. Idadrag na lamang nila. And as you can see, the computer system itself shuffles it for you. Palalaki. Shoot natin siya. Walang kasarian. Titiya. Pambabae. Napakadali lamang. Tandaan, paano natin i-indicate ang correct answer dito? Look what I did. Balikan ko po Para malagyan natin sa correct answer yung hinahanap, lalagyan natin ito ng asterisk sa unahan at asterisk sa dulo bilang correct answer ng isang item. So I hope that one is clear. Nagbahagi na ako ng ikatlong klase ng H5P material dito po sa ating ginagawa. Let's proceed to the fourth one. Ang dami, no? Lahat ng ito ay magagandang gamitin. Maliban po doon, pwede rin tayong maglagay ng iba't iba pang kagamitan na nakikita po dito. We could even have a memory game, multiple choice, etc. For the sake of this demonstration, magpapakita ako ng isang nakakatuwang activity. I'm sure maraming matutuwa rito kapag nakita nila. Yon ay ang tinatawag natin na hanapin ko lang po. Dialogue cards. So pag sinabi nating dialogue cards, yan po ay pwede tayong maglagay ng audio. So when we choose that one, ganito po ang kanyang example. Tingnan niyo po Meron kang larawan na pwede kang maglagay ng iyong audio. Arándanos azules. At kapag ifinilip mo siya, magbibigay siya kung ano ang tamang kasagutan. So it could be utilized for our flashcards na pwede natin gamitin. Kunyari, ang flashcard mo nakalagay 2 plus 2. Sa likod, 4. Yung mga ganung bagay. And after that, you proceed to the next part. Pwede kang maglagay ng audio. Flip it to determine the answer. So in this way, you could actually put this material as flashcards in your learning management system. Napakarami po ng ating H5P material dito kung inyo pong makikita. At ito po, gaya ng aking binabanggit, these are the materials which will help our learners be more engaging, nakahook talaga sa ating activities kasi tayo mismo gumagawa ng paraan to make it very engaging and fun. So to do that one, lagyan lang natin ang title. Halimbawa, addition. In your heading, give a direction. Give the sum of the following numbers. And then after that, scroll down. When we talk about the text, that's the question. So for example, 10 plus 5 equals blank. You could give an answer to it like 15. Your option, you can add an image or not, or you could also add your audio or not. After that, kapag nagawa na yan, click Add Dialogue to put or have the next item. So let's have number 2. 13 plus 6 equals blank. The correct answer is 19. So from these things, pag gusto nyo lang magdagdag, lagay lang kayo ng lagay ng Add Dialogue. I hope it's clear. And then, kunyari, gagawa tayo ng 3 questions. Click Add Dialogue. Write the question or type the question. For example, 20 plus 5 plus 3 equals blank.
Typing skills only. After that, type 28 for the answer and you are done. After that, scroll down and hit the word save. Diba? Self-explanatory lang siya. As in, tinype mo lang. So for example, itong nakikita ng bata. 10 plus 5 equals, so solve nila. When they click turn, 15. So dapat makikita nila yun yung sagot. So we'll copy that one as an embedded material. Copy that, go to LMS. So we'll add another activity. Again, choose page. I'll put here dialogue cards. Sample. Dahil sample lang siya. Click this downward button tool. Click this HTML button. Put the embedded material or link and save return to course. Para kapag ikinilig yan ng learners, look what will happen. Flashcards. And earlier, as you have seen, you could even put images onto it. So ibig sabihin yung flashcards nyo ay pwedeng maging carousel format ng mga images. Now, let's go back to H5P. Ayan, nakaka-5 na ako. There are a lot of tools here na pwede pa rin nating magamit. Everything is very easy. Lagi lang natin iisipin na para lang tayong naglalaro. Pinipindot at very organized ang kanyang ginagawa. All of these things are actually very helpful dahil nilalagyan natin ng game tools. So before, nagturo kami ng book widget, but when we have discovered H5P, which is totally free, we highly recommend that all teachers will learn or would learn how to utilize this tool. So naibahagi ko na po kung paano po siya gamitin. Tandaan, lahat ng mga kagamitan po dito ay libre. This is an open educational resources. At marami pa po kayong matutunan when you check this site. Okay? So it's highly recommended na papuntahan po ninyo itong H5P. So now, we're going to go back to our host at sasagutin po natin ang ilan sa mga katanungan ng ating mga participants. At tandaan po natin, ang learning management system ng DepEd ay hindi pa final. Ibig sabihin nun, kung meron kayong added feature na nai-imagine, pwede ninyong sabihin sa amin yun and we will look for a proper plug-in to enhance more the system. The learning management system will be a collaborative effort work from the teachers, from the learners, and from the CO personnel, maging sa DO at saka sa region. Kung meron po kayong mga suggestion, at yan po ay aming gagawin. So with that, maraming salamat po. Thank you. Thank you, Sir Mark. So talagang marami tayong magagawa sa H5P at talagang kailangan lang natin i-explore yung mga activities, mga interactive activities na siguradong mag-enjoy ang ating mga learners. Sir Buds, fresh na fresh ah. Naka-mute si Sir. Talagang ito yung inaantay ng mga viewers natin, no? Yung discussion ni Sir Mark about the H5P kasi ito yung bagong plugins na pwede natin ilagay sa ating DepEd LMS. And I think, ilan pa lang yan, ang dami yan. Nagpas, I think 25 yan or mas marami pa ron. So, Yes. yung iba pwede natin ilagay yan. At mag-enjoy yung mga learners natin. We will be having an activity something like that. At hindi tayo magkakaroon ng tinatawag natin na compatibility issues because it's a browser-based material. Ayan. So, let's answer now some questions. Yes, Sir Mark and Sir Buds. May question po si Sir Anthony Palmera. Meron po ba itong capability to monitor access details sa lahat ng activities na nagawa mo po sa account mo? Parang Google Drive na malalaman mo ang mga nag-modified kung ang role ng manager, admin,
super admin nag-access, nag-add, remove ng mga files from Amparo High School, Caloocan po ulit. Sir Mark? Okay, so meron bang capability to monitor the details sa lahat ng activities? The answer to that is yes. If you are a manager, you could monitor everything. If you are you could monitor everything. Kagaya po sa ginawa for English partner sa BEA, ganun po siya kinonstruct. So sa ating pong learning management system, ganun din po ang format na ating gagawin. Yes, we can modify, yes, we can assign roles, and again, yes, there is an access for the super admin. Ganun po talaga ang kanyang protocol. So I hope Yes, nasagot ko Sir Mark. po. Any question? Yeah, from Ma'am Shi Tumanon, thank you so much po. Anytime po sir, pwede na kaming gumawa niyan by our own without our ICT or need ng access sa DepEd po. Thanks. Actually, yung ating pong H5P ay pwede nyo na pong magamit. Pwede nyo simulan ng pag-create ng inyong mga materials. It's for free. Regarding the DepEd LMS, kinakailangan ay mabigyan namin kayo ng protocol to access it. Kaya lang ako nababanggit, since last Monday, it's just a request coming from your school head na kinakailangan ay entire teacher talaga ang gagamit. Hindi natin pwedeng sabihin na buong Pilipinas ay gagamit ng online learning. We only have selected schools. So kung meron tayong percentage, hindi siya kagaya nung nasa TV broadcast o radio broadcast na malakihan. Ang online learning kasi ay depende kung ang mga learners ay nagsabi na ay gusto namin mag-online learning. So sila po yung mga bibigyan natin. Ayan. Thank you, Sir Mark. So ito hindi question but a feedback. Sir, ayan. From Ma'am Leonida Rabanos. Thank you so much mga sir. I learned a lot of things from this webinar. More power po. Before, I don't even know how to operate my computer. But now, through your help, ay natuto din ako. Hey, thank you po. At tandaan po natin ang ating pong mga equipment ay hindi dapat katakutan kasi lahat po ng bagay ay natututunan na gamitin ng tama at wasto at huwag mag-alala. Nandito po kami to help po. At gaya ng aking laging binabanggit, kung dati pa webinar kami na nakikita, starting August 10, mapapanood nyo na po kami sa inyong mga telebisyon. Naku, kailangan maging pang TV, tingin mo Sir Bad, so kumikinis na ako, oily pa rin ako hanggang ngayon. Kaya nga, marami tuloy Sir Mark na na-intriga kay Sir Bads, kung ano ba yung sikreto niya. Sir Bads, pwede bang i-share kung anong sikreto para maging makinis at hindi oily? Ayan. Ito yung mga natutunan namin sa aming webinar sa with Paolo Bidiones at yung mga TV personality. Meron kaming binili ngayon ni Sir Ariel na mattifier para hindi maging oily yung face pagharap sa camera. At syempre, sinasamahan din natin ng ano yan, ng technology. Technology enhancement. Yes. So, may session ng ating mga TV broadcaster. Kung tama yung pagkakaalala ko kay Miss Liton na talagang tinuro yung personality development and kung paano natin ayusin yung sarili natin, yung sa lalaki, yung kahit makeup or parang concealer ata yung Sir Buds na para yung sa under our eyes, yung pagpa-powder, isa yan sa mga tinuro sa ating mga TV broadcaster, which is talagang kailangan yan being a public personality. Ayan, so yung no shine mattifier, isa yan sa Michelle. Ayan, so sa mga babae at lalaki na gustong maging artistahin at fresh, talagang hindi po kami nagbebenta ha, yan po yung mga techniques. So syempre pag naituro sa amin, kailangan namin ibahagi, hindi lang dapat isang teacher o kakaunting teacher ang pleasing personality, kailangan lahat tayo. Kaya kapag meron kaming na-discover o ibinigay, knowledge mo yan o products mo tawag, share namin. Ayan. Yes. So talagang, hindi mo na kailangan yan. Ikaw fresh ka na, kami haggard eh. Iba talaga ang training nating mga TV broadcaster.
Hindi lang sa pagsasalita, hindi lang sa pagpe-present, pati kung paano mo dadalhin ang iyong sarili, yung physical appearance mo at yung aura mo pagdating sa TV. So maraming mga tips ang tinuturo sa atin sa ating training for TV broadcasting. Yes. Sir Madge, idagdag ko lang ito ang mga pangalan ng mga nagtitrain sa ating mga teacher broadcasters. Kasama tayo doon, dami-dami Una, si Kuya Kim. Pangalawa, si Miss Karen Davila. Pangatlo, si Miss Lucy Cruz Valdez. And then sa personality development nga, si Ma'am Lisa Liton. Imagine niyo, high caliber at patuloy silang sinusupervise ni Mr. Paulo Bejones. At mamaya, ang aking gagawin, ipapasok ko na kay Yusek Alain ang susunod na listahan ng mga teacher broadcasters. Nakakapagod manood. Kinakailangan piliin talaga ng mabuti. Ayan. Alam niya nila, Sir Buds? Wow! So batch 2 na to, Sir Mark? Yes. Inaabangan niya sigurado ng ating mga teachers nationwide. Sino kaya ang batch 2? Tapos i-send ko kaya siya. So, ayan. Mayroon pa kaya tayo tanong, Sir Madge? Meron pa bang tanong? Ito, hanap tayo ng... So I would just like, habang hinihintay natin, I would like to take this opportunity to thank SDO Caloocan City, sa SDO Las Piñas City at saka doon sa 4 na schools from Tuguegarao City na ating pong ginaid for this exclusive session with them. At sa mga manonood po na gustong matuto ng learning management system, huwag mag-alala, mapapanood niyo po sa telebisyon kung paano gamitin ang LMS na ito sa loob ng 1 hanggang 30 minuto. Hindi ko lang po alam kung paano nila gagawin yun, but the video is already with them. At abang-abangan nila po natin. Tiwala lang po, hindi namin kayo pabayaan. Ito. Salamat. Thank you, Sir Mark. So may question tayo, Sir Mark, from Ma'am Elaine Aring. Paggamit po kami ng H5P tapos naka-whitelist na po yung LMS, na-access pa po ba yung H5P na plugin? Yes, actually, yung aking ginawa ay embedded. Pag sinabi natin embedded, yun ay naka-online. Tinuro ko po, Ma'am Elaine, ay yung paano yung offline. Reuse naman po siya. So, ibig sabihin, kahapon, naibahagi ko na po kung paano siya magiging offline. So, yung offline niya, click reuse. So, just to explain do sa ating bagong tune-in lang, kasi baka hindi nakapanood si Ma'am Elaine kahapon, allow me to share muna my screen para makita ko paano yung offline. Okay? Ma'am Elaine, ganito po yun. Ang kinakailangan lang pong gawin ay i-click yung word na reuse. Pag pindot ng reuse, download that H5P document. Pagka-download po ninyo at nakumpleto, go to your LMS. Gaya po nito. And then, add an activity. But instead of having it as a page, use Storm package. So, tinuro ko po yung activity na yung kahapon. So, ito kunyari, extra activity. Kasi yung tanong kanina ni Ma'am, ito po, magiging offline na po siya. Kasi po, dinownload po natin utilizing the word reuse. So, hanapin lang natin yung dinownload. Ito po siya. Click it, open, and upload the file. Kapag nakumpleto na po ang pag-upload sa file na ating kinilik kanina with the reuse, oops, nag-error lang po siya. Ulitin po natin. So gaya ng aking ipinakita, we can embed it. So yung H5P material natin, hahanapin lamang po natin yon. Click open, upload that file. Ayaw niyang tanggapin, ulitin ko po yung pag-save sa kanya. Hanap ako ng aking file na ginawa kanina. Ulitin ko lang po yung process.
So ito po yung ginawa ko ha. Click that. So kung ito po yung aking kukunin, I'll click reuse. I'll click download. Kapag kumpleto na yung downloading niya, ayan, go to your Moodle, upload it. Click open. Ay, sorry, nasa SCORM pala ako. Mali. Dapat Yes, nasa sir, sa H5P SCORM. ako. Sorry. Click add an activity or resource. There is a plugin here. Look for H5P, not SCORM package. I stand corrected. Sorry po. Yes. And then, Okay lang. upload it here. Yan, lalagay po natin kasarian ng pangalan. Upload that file para maging offline na po siya. Click it and open. Upload. So ganun po katalino yung Moodle. Kapag SCORM talaga. Kapag H5P. Huwag po kayong magugulat Yes, sir. doon. So once it's completely loaded into the system, ay pwede na natin siyang ma-access kahit na ito ay offline. Bakit offline na? Dahil na-download na po natin ito. Ay, ito na po siya. Click grade. Gawin natin siyang none. Kasi hindi ko naman pinag-gradean. Save and return to course. So option po natin yun ha. So if they are going to click this one, look what will happen. Ito po siya. Ito na po. At magkiklik-click na lang. Ayan, no? Arrange. O di ba? Offline na yung gagana kasi atin na po siyang dinownload. So, enjoy. O di ba? Pwede po. Galing. Nice. Kaya yun po yung ating pinasal kanina. Kahapon kasi yung concept ng downloading for offline, yung ngayon po ang ginawa kong concept ay embedding if it is online. So para alam nila yung differences. Yes. Thank you, Sir Mark. So another question from Rizalyn 2C. Sir Mark, ask ko lang po, pag nag-create po ako ng learning materials gamit ng H5P, bakit po may lumalabas na sign up for 30 days trial? Ibig sabihin po ba nito after 30 days, kailangan ko pong bayaran? Sa pagkakaalam ko po, ang H5P ay libre. So kinakailangan nyo pong i-check kung H5P site po yan dahil ang H5P ay isa pong OER. Pag sinabi nating OER, walang bayad. Kaya po, paki-double check kung kayo ay nasa tamang site. Tandaan, h5p.org. This one is free. So wala po siyang 30 days. Talaga pong libre po to. Baka sa ibang site yung napuntahan ni ma'am. Opo, kasi libre po talaga ito. Salamat. Siguro last question, sir, for our session from Sir Mario Salvador. Sir Mark, nakagawa po ako ng account sa LMS without the letter from the school head asking a request to access the LMS. Yun na po ba yun? Nakaka-access na ako? Actually, kaya ka po sir nakaka-access kasi parang kagaya ng mga learners, maghihintay ka ng access code. So, dahil wala pa po kayong letter, meron lang po kayong login, pero hindi niyo po siya magagamit. Naka-login lang po kayo. So, kailangan po muna na magkaroon ng protocol, may letter sa inyong principal para mailagay po yung name ng school at mailagay po namin kayo doon as the teachers. Yun po. So, hintayin lang po namin yung request na yan. Thank you! Thank you, Sir Mark. So, I hope na nasagot po almost yung ating mga questions na ating mga teachers and we hope po na talaga nag-enjoy din po kayo sa ating 3-day session, Sir Mark. Bilis ng araw na marami tayong natutunan about learning management system. Tama yun, Sir Match. At bukas naman, nasa different group tayo, Masbate naman bukas. So sa ating pong mga teachers sa Masbate Province, kita-kita tomorrow. Yes, Sir Ads? Yes, so,
talagang siksik itong ating 3-day webinar on the use of DepEd Learning Management System, and hopefully all of us will accept these new changes in our educational system because at the end of the day, kailangan natin mag-adapt sa pagbabago sa ating Yes. lipunan. Sir Mark, last na question from Ma'am Ronilyn Juano. Saan po ba makakakuha ng mga resources sa bawat activity? Example po, page from H5P, score package from Profuturo. Ano pa po yung ibang pwedeng mapagkuhanan? Thank you po. Ganito ang inyong gagawin. Abangan sa aming paglalagay niyan sa ating DepEd Commons. So, abangan niyo po yun. Ilalagay namin yan sa spotlight section. So, for example, ako po, I will prepare a lot of interactive materials for you to download. Kayo na lang ang bahalang mamili kung anong gusto niyong subukan at gamitin. Ilalagay namin yan sa DepEd Commons. And then once it is ready, download lang kayo ng download at ilagay niyo sa inyong sariling LMS. Wala kayong kailangan i-type. Pero syempre, kung gusto niyo yung personal touch ninyo, gumawa kayo sa H5P. You have an option. Either wait for us to upload it in the DepEd Commons for you to download and put it in your LMS, or create your own so you can put it in your LMS. May dalawang option. Ayan. Salamat! Salamat, Sir Mark. So talagang kabang-abang ang iba pang mga resources na i-share ng DepEd EdTech Unit, at talagang ating mga kaguruan ay excited na for that, na magamit ito at ma-utilize at ma-practice na rin, kasi talagang ang mga teachers natin ay eager at very much willing na matuto at matutunan ang DepEd LMS. So again, maraming salamat sa ating mga kaguruan, Sir Mark. Yes, Sir Mark? Isang buwan na lang. Nakaka-pressure. Yes, exactly. So talagang pressured pero kakayanin. Pressured pero magsisikapan. Ang aking laging sinasabi ay, if it is for our teachers and for the learners, hindi lang basta kakayanin, kayang-kaya natin niyang gawin. Yan. Yes. Yes, Sir Mark. Basta sama-sama tayong lahat at walang iwanan. So katulad ng mga teachers natin na tumutok hanggang 4 o'clock ngayon, time check is 4 o'clock, at sinamahan tayo for our 3-day session ng ating DepEd LMS. Maraming salamat po sa inyo, and we hope po na makasama namin kayo sa mga susunod pang webinar, at tutukan po ninyo at panoorin kami sa ating DepEd TV channel. Sir Buds, yan talagang excited na. Yes. Wala pang episode. So yun, very much, bago natin tapusin ang ating session, let's watch a short video from a pilot run of online summer reading program of SDO Caloocan. Yes, so take it away, Sir Buds. Ingat tayo mga fellow educators natin. Kita-kits. Babalik pa tayo pagtapos. Ang online summer enrichment classes ay nag-umpisa po noong May 26, 2020. Kasama ang masipag nating pumaguro na si Ma'am Mary Grace E. Marcos, ang ating Sports Division Superintendent, Dr. Nerissa L. Rosaria, Session 6. Kasama rin po natin ang ating OIC Assistant Schools Division Superintendent, Miss Nerissa Rojas Lumeda, at ang ating CID OIC Chief Education Supervisor, Dr. Jocelyn M. Alenya. Kasama ang ating mga voluntaryong guro na patuloy na nagsisikap upang maturuan ang mga bata sa kabila ng mga pangyayari sa ating paligid. At ito po ay ilang sa mga videos na nangyayari sa aming online summer enrichment classes, kung saan mga bata ay aktibong nagbibilang at nagbabasa. Ayan, Sir Buds, nakamute ka. Ayan, good. Yes, sir.
So ayan yung pinaka-last video natin na i-play from SDO Caloocan. So to formally close our webinar session, Sir Madge, any message? Alright, so ating mga kaguruan, ating mga school heads, mga administrators ng ating SDOs, maraming salamat po sa pagtutok sa atin at sa pagsama sa ating webinar session for our 3-day webinar about DepEd Learning Management System at yung mga features na natutunan natin. And we hope na mas ma-encourage natin ang ating mga teachers na gamitin kung ito po ang inyong pipiliin na platform, and we hope po na ma-utilize natin ito at may-share sa ating mga fellow educators na ganun lang pala kadaling gumawa ng account, makapag-create ng course, makapag-create ng mga interactive na materials sa ating DepEd LMS. So with that, ingat kayo palagi, may fellow educators, bawal magkasakit, at kung napapagod, magpahinga. Sir Babs? Ayun, so tama Sir Madge, no? Walang madali sa isang bagay na uumpisahan pa lamang natin. Kailangan nating tiyagain, kailangan nating pag-aralan dahil pagdating ng araw, masanay din tayo at masasabi natin lahat ng ating pagod at hirap ay sulit. Again, mula po sa ating Education and Technology Unit Head, Mr. Mark Anthony CC, maraming salamat po for watching our 3-day webinar on DepEd Learning Management System. Kita-kits po ulit tayo next week dito lang sa EdTech webinar. Bye! Mag-ingat po tayong lahat. God bless po. Ingat po. Yay! Ingat po palagi. God bless. Teka.